Happy New Year! Uy, ano, Dennis? Nagustuhan niya. Happy New Year! Happy New Year, Bia! Kiss ako, Bia! Bia, kiss! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! New Year! Ganda mo naman yung New Year sa sinuso mo. Happy New Year! Oy, si Lia! Oy, sali daw siya, sali! Happy New Year! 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 Birthday mo? Birthday mo? Happy New Year! Tulog na! Tulog na! Tulog na! Happy New Year! Happy New Year! Oh, kumita mo na! Happy New Year! Happy! Magagagot mo na. Hindi, kailangan kasi maingay sa bahay. Hindi ka nang pag-pay. Happy New Year! Dapat mo si Tito ko. Wala talagang ano. Yung remote control nyo. Ay, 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 ay! Pating daw na si Pianjo. Hawakan siya nilili. Happy New Year, Cisco! Kain na, kain na! Feliz Happy New Year! Wala, busy pa sila Sila? Happy New Year! Wishing all the best for you and your loved ones. Thank you, Cisco. Ate, kain na tayo, te? Te, kain na tayo. Ate, kain naman tayo. Kakain na nga ako. Yung sana din magaling na po yan. Happy New Year! Hello, Peps! Happy New Year! Hello, Mama! Dito. Hindi. Bawal. Kain na te! Happy New Year! Hinahanap na. Ito yung laruan mo. Ikaw ganyan ka na po. Aangkat na sila kung walang ng battery. Eh, tinahanap niya. Bawal ba maya? May ipis yun. Walang battery. May kakain na sila. Binigyan na nila. Nakain na. Ito na lang. Kakain muna tayo. Kakatukod ko na lang. Sa baba. May upuan ba doon?
Hindi, kasi naano niya yung ano. Hindi ko napapahanap yun. Pagtihog ka. Punta mo na kasi, punta mo muna sa kuya. Ay mo muna sa gabi. Kakain ka. Okay na. No more kain. Happy New Year to everyone on the other side on the world. Umiiyak. Hello, Happy New Year. Umiiyak. Bakit? Nanganap nga kayo. Anong battery yan? Double A yata, double A, triple A mo dito. Ay na. Migan ko yun. Ito, hindi mo ba tinignan kung wala sa atin ito? Kaya mo na mamaya na lang, bilhin na lang tayo. Ay, nam. O, tara na. Kain na, balahin. Panugasan mo na yan. Makain na ma. Tayo na, tayo na. Tayo na ito. Tayo na lang, tayo na lang. May broke ako. Tama na dyan. May broke ako mahaba ka. Kaya na lang tayo yung salad. Sino nagbigay? Ay, Brian, sabi mo kung ano dito mo. Happy New Year lang ay. Ayaw natin yung oras na. Ito ano ba yan da? Kahit di naman. Mama, tanggalin mo muna yung ano ma. Palabok lang. Angat mo na, baba mo na muna dito. Dito ka, gusto ko Happy New Year! Oh, may ano. Wala pagod mo yung baso? Nabigyan ko naman. Happy New Year, everyone! Happy New Year, everyone! Pero, biscuit. Happy New Year! Ano gusto mo ito kaya mo tayo? Mag-ibang kulay. Ni, anong nagkukulay yan? Anong kukulay yan? Oh, saan? Ala, nagbo-blue yan. Ala. Ni? Nagbo-blue. Ha? Bakit na lang ka lang ano mo, Beto? Happy New Year daw. Happy New Year. Oh, Happy New Year daw. Oh, Mia, kilala ka. Happy New Year! Ay, kilala ka. Kilala mo yan? Ano ba? Lolo yan, Lolo. Si Lolo. Lolo. Lolo Robert. Bless ka nga. Oh, bless ko muna. Bless. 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 Mag-bless ka. Ano, naging ano na, polkadas na yung ano mo. Pwede ka, bilangan mo. Pwede ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cellphone, para ka naman ito ba? Bigyan mo. Happy New Year po!
Wait lang. Nasa bahay si Oli. Si Mama. Lalasin mo nga to. Kaya Oli, nasa bahay na si Oli para maganap na ako. Hindi na nga rin alam. Nga rin na yung kagawin ka lang kubila. Ako na lang kumain ko. Ano? Tatuhanda niya. Wow, no. Tatantanan mo na. Alas 12 na tita. Gagawa ng makeup lang, alas 12 lang. Pasabi niya nagtatawag ako ni. Nagsasalok si Mama ng Ano ako? Gusto mo? Handa nyo ko nga. Kain na. Asan cellphone mo? Tawag ako sa phone mo. Sige, tawag ako. Happy New Year. Nilali ka na biya. Kain na. Dito. Kain na. Biya. Kalaban to. Dito wala. Sa pula. Sa pula. Kalaban to. Dalisayon tsaka sa ano. Gulay. Kami mga ano, tulog. Ay, ano yung ano kasi kay signal ko? Mahihayin yung asi, oh, no? Mahihayin yung asi. Shy type. Hindi, lumipil lang. Kumakahol. Hindi. Happy New Year, tita! Iya ba? Krisig na nga pa hanggang ulo. Pusa namin ito, nag-uus ka eh. Pag umaga. Sino ka? Wala sabi. Wala kang sound. Judgmental. Tapos kapag gutom na yan. Happy New Year, Peter! Hindi na ako Dapat yung handa niyo. Tingnan mo. Alam mo, ilan? Ito. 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 Tingnan naman kahanda niyo. Ayan po. Wala sabi na. Ako naman nagpagasin eh. Matalibotog? Matalibotog? Sa ano, makausawa. Wala daw. Total pa daw ang Wala dito sa atin. Kalkulanap na dito. Wala nga kinansel nga. Biglaan lang. Ito dahil pisi kayo. Wala na Pilipino sa ano. Wala. Pisi kayo. Kalba niya sa... Pisi kayo. Pisi kayo. Ikat na lang tayo. Matamis. Mayroon na lang yung ready. Ikaw naman eh. Facebook lang. Mag-ano ka pa ng nagkulat. Kasi sila? Kasi sila? Say hello. Hello, guys! Happy New Year! Come on. Sige na, mag-enjoy ka na sa kanila. No. Sa kanila, din. Babagsak. Mag-enjoy ka na muna. Ano nga gawin? Ano nga gawin? Hi. Oh. Sabi mo, hi, vlog. Ay. Welcome to my guys. Tulog na. Ilan ni Bakso? Ihanda nyo.
Happy New Year! Tawag ka. Hindi ako makakasing. Happy New Year daw. Happy New Year to kamo. Ito nga ko kalamansi kanang. Happy New Year, Peter! Hindi ba? Kung mama hindi maasin. Ayoko niyan. Kumain ka muna kay mama mo. Hindi ka mo, kumain ka. Kung ako nandyan to, hindi pa ako nandun sa mamimik. Sila, sila. Kasi pwede lahat ako bawal. Happy New Year, Peter. Nakakita sa akin. Huwag na. Paano ka na kay mama mo? Walang Tapos tissue. na mag-iyaw-iyaw, magprito-prito oh. Time to shine face. May tissue kayo? Ibiya? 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 Makamit ang kamay niya. Masarap yan haluan mo sa ano. Ano ito? Ang tubig siya. Ikaw ka dito. Oo lang, ha? Ako may pugo. Dito kain pa. Isa ba, balot na dito sa ano na. Ako may hotdog. Ako may pugo. Ako may hotdog. May Happy New Year. May regalo mo sa akin. Yan na, wala na. Gusto mo hotdog? May gusto mo hotdog? Oh, nabiya oh. Nabugyaw. Gusto mo ng hotdog? Naging payulit ang buhok. Ito na yung gamit. Ay, ang ganyan. May tayo, huwag mo na bukas na yan. Tapos na sa'yo. Gusto mo may sa'yo? Tapos na mag-pito ako na yan. Nakaligaw. Dog din natin kasi malamig. Ano? Yes. Mas wait yan, huwag mo hilangin. Ayan. Huwag mo hilangin. May ininit pa ako doon. Kaya ka nang ganito. Kalma naman po. Yan. Mas si Papa? Yan. Huwag mo isa pa. Haka mo rin. Baso, gigikis mo daw si Tita Faith. Good. Diba? Ay, ito. Ay, ang ganda. Parang sinukot ah. Live yan? Ay, ito pa rin yan. Gusto mo rin? Sobra ka naman. Ang ganda ng folda niya. Check na po. Wow, ang terno. Parang ano, pear. Ang ganda. Ano, bakit hindi naman sinuot yung sagin? Wait. Short ba yan? Ay, tama. Short pala yung kala ko panda. Wow naman. Wait, huwag mo tanggal kasi malamig. Pwede ba? Huwag mo lang yung dalawa. Malapit na naman.
Tara mo na, sige na. Tara mo na. Ay, hindi kasha. Ay, hindi naman ako. Hindi, passion po kasi yan. Ang shot yan. Hindi mo sabay. Ay, ano? Ay, ano, dito, sa kabilang paat. Magkaiwalay, makaiwalay. Naman pala eh. Ganda, ganda naman! Sukat na sukat ah. Pakita mo na. Bigyan ng tubig. Ay, si... Gabi naman na kayo pupunta. Got coffee now. Okay, Peter. Ay, bro. Wala yung sausawan mo ngayon. Rowena, alam mo no. Hindi ka pa daw na Hello. Dito konti lang! Ano? Soft drinks? Naglalaba kay Len? Si Ate Mai. Tingnan mo ako! Wow! Welcome na? Doon, takat ka. Ganun. Ang paano pa kayo doon? Tingnan niya, nagpapakit eh. Ganda naman yung gano'n ha. Dito lang, wala dyan. Mira, kaya ko ganyan na bandi. Tahulan mo yung aso. Matatakot yung aso. Ano, takot yung aso. Ayan na yung ano, papaitan. Ay, papaitan nito. Ayun na. Sorry, John. Yeah. Kay na. Bye. Asan si ano? Asan si mama mo? Binadet. Asan na ulit? Ito, asan mama mo? Enjoy nyo. Wait. Oo, sabi ko sa kanya. Let's eat. Ay, 14. Wait, I will take my... Sabi ko sa kanya, dahan-dahan na inom, magdadrive pa siya pa uwi. Magdadrive pa pa uwi. Ano naman? Tingnan. Tingnan mo may laman yung bag mo. May laman yung bag mo. May laman yung bag mo. Hindi. Wala nakakita. Hindi ko nakita. Basic. Yeah. Basic. Sabi niya hindi mo masakot. Sige na din. Bye. Bye-bye. Hindi mo na dahan-dahan ng inom. Dahan-dahan lang ha. Ikaw, dahan-dahan ng inom mo. Dahan-dahan lang ha. Gagawin slow motion mo lang. Di pa mo yan. Okay, lasing ka ha. Yung may papabalik ko, gano'n ba? Magdadrive ka pa ha. Sige na. Spaghetti. Spaghetti. Wala. Ay, lalagay sa ano? Lalagay sa... Lagay ko Tupperware yung ano ha. Lagay ko Tupperware ha. Robert Angelo, gale. Masap yung luto ni tita. Ano ba kailangan, Kancho? Yan lang.
Yelo lang kuya. Opo kuya. Tama na. Go. Oh, yun! Kanina pa nakapit na. Ano? Long shot long. Mila, ano yung signal mo? Pasok ko mamay. Ay, alis na ako ah. Pasok. Kasi para diretsong ano na. Pasok na wala. Kala ko ang diretso cut na blue card. Wow, masama yun. Painumin mo eh. White card dapat. Bia! Mama, kumakain ka pa, ma? Hindi, ma. Kumakain sa akin. Huwag mo na, ano, Okay yan, Sila parang hindi man, lamigin. kumuha ng ice kasi yung mabigat na. Dami pagkain mo kain na. Busog na ako kanina. Sa Pilipinas po. Naglalaban ng alas 12. Here, sa Pilipinas naman tayo. Nasa ulit ang Pasko. Hindi mo naman sa dami ng bahay. Saka New Year. Pasko New Year. Pero mas maganda yun. Hindi, mas maganda kay Kiswir. Ewan ko talo doon. Maganda kay Kiswir sa tumarong may envelope eh. May red envelope eh. Apaw. Dito tayo maglalabas. Doon hindi tayo maglalabas. Wala mo pa tayo kay Kiswir. Yan, ay palabok. Ba't mo papaitan? Sakto init pa. Yeah. Yun nga nagpainit sa mga pagkain eh. Ay, may. Ano papaitan, no? Oh, sige, sige. Six pa lang tayo. Mabagal eh. Send ko pa ng bata. Galing mo. Ikaw very good. Oh, you sleep 30 yan. Bilisan mo, magsasalat ka pa. Wow! Dami niyo mamatawin. Anli, Anli. Wow! Dami niyo mamatawin. Ha? Ano natin ang tanong? Tay, bagong taon, tay, naglalaba ka, te? Kumain ka. Te, bakit ka naglalaba, te? Alas 12 na. Oras na eh. Kain, te. Ready na ako. Ito na. Ay, ang dami lang kanila. Princess of Duha. Ayan. Kape. Kasi kuya, bakit ka Saka lang. Naka-juice. Gampit tayo yung rock top. hindi? Ito, sumama si kuya. Walang mainit. Wala na, tinangay na. Tinangay na isa. Hindi, kanina nandiyan pa siya eh. Ay, beso ka. Wala rin sa Wala na yun. Wala na yun. Walang ginagawa. Ano yan? Papaitan mainit. Ayos tayo, Magpapainit ayos sa lahat oh. ng ulam. Papaitan. Eh, nagpapainit sa lahat ng Ito, ayos oh. Sama mo na. Halo mo na yung papalitan tapos yung hindi ko Ito yung ayos oh. Ay, Hindi, nasa yun na yung ayos oh. Dalawa. nga po. Paalam, te! galing mo ka ng bata ka. Saan ba yung kanin?
Halika dito. Ayun, palabok, pagpagnara. Paldog. May blue eyes oh. Sino may blue eyes? Si mama mo. Si mama, bebe. Si mama ko. Nasa dito. Mama mo blue. Mama mo blue. Ay, hindi mama mo blue eyes eh. Mama mo blue. Ayos lang minsan. Maglalaba. Wala na. Tinanggal mo na tapos wala sa'yo. Hindi, tamay kayo. Tamay ka na. Apa-enjoy? Sayang yung pag-ingay nila sa baba, tapos minashout mo agad. Kaya pag New Year, bawat ka ng tubig. Diba? No. Sorry. Sorry. Hi vlog, welcome to my guys. Nakita ko. Yeah. Ako nagbawas ako para makakalit ako. Halika. Okay. Habang nagja-jump kami kanina, kumakain sa ulo. Ayan, lala. Happy New Year. Bago ka na. Bago ka mo yun. Bago ka daw muna. Eto, pati daw kayo neto. Mapunta yung po kanya ng vlog. Nagdaw kayo sa Gcash. Gcash. Iya, tito, ano po mo? Magkano po po mo? Iya, makapasok mo. Ganun mo ma, ganun mo ma. Paputok yan. Ganun mo. Wala pang paputok yan. Puputok mo na kasi na. Go. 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 Happy New Year. Tungtong sa ako. Magpado ka na. Yeah. Ang dami pa. Sing ikaw, Bia? Nagbasa Why is Maria eating a tub of foam? No, this is a plate, disposable plate, Peter. Is that cute matching Christmas jumper? That is the color of the year, red. Color of the year, Peter, red. Cheers! Disposable plate. No! Maganda yun. Favorite ko yun. Wait. Favorite. Ay? Ito na lang, maganda. Yan. Wait. Favorite. Okay. Meron pa dun. Okay,
limited. Ano, tumutugan mo dito. Dali. Okay lang. Anong gusto mo? Parang daw. Happy New Year! Regalo ka sa Saudi ka. Kung ginanin mo. Okay lang? Ano pag gusto mo? Chocolate pa? Happy New Year! Sabi mo, New Year naman, okay lang. Nakakain na kanin. Okay lang. Biscuit Biscuit naman yan eh. No? Okay lang. Swim every ocean. Ano yan? Just ay, ang gara na ng buhok mo. Hindi na maayos. Ano lang? Pakita natin. Yung buhok mo, ang gara na, ang pangit na. Paayos mo. Tignan mo. Tignan mo yung buhok mo dito. Ang gulo na. Ha? Sa babae ito lalaki. Asan na lalaki? Gusto mo yan? Happy New Year! Happy New Year. Eat ka rin ng konti ng Pupunta isa. daw si All. Dadala ba? Huwag. Si Jenny pupunta. Nagtatanong ko yung mga nasa. Dami nga ako kay Ellie ba? Nakatingkar ka. Happy New Year! Hey! Sis Mars! Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Ay, kala ko Happy New Year, everyone! Ha? Ay, salamat. Ito, Friend. kayo. Wala kasi lahat. May tutulong lang talaga sila may tulong. Binawasan lang. Hello! Ha? Ha? Iinit ka? Dito, patong mo na lang. Marami ko punta yung taas. Patong mo na sa baba. Saka sa taas yung top. May buwan naman eh. Ito. Oh. Ito. Hindi, meron pa yan. Ano po ka na? Mami, magtatrabaho ka. Ito, Miko. Hindi na. Hindi, marami pa yan sa baba eh. Happy New Year! Not just Red Maria. Two of the girl have the... No, because she doesn't know what is the color. But my family all are red. Have the same jumper with picture on. Wait. Hello, 7 ways to love. Happy New Year. Wala? Wala? Happy New Year! Damo? Hindi ka nabibigyan. Hindi ka nabibigyan ng toys. Di ba siya nagbigay ng toys? Bibigyan ka ng toys. Wala siya ng mga pa? Ng chocolate? Guys, don't forget to like and share, please. How are you, guys? Good.
Sama mo kasi si Ate Sinya, long drive kayo. Pag may nag-report sa kanila dito, yung pulis magdadalawang isip kung bakit dito. Ang taas ko. Sa Porsche, si mama nga eh, parang gusto na umuwi. Kapangan na lang natin mo. Baka na natin bumaba. Sige na. No idea, Miss Mars. Yeah, bawal ko na. Have not had my coffee yet. Go cold, bloody cold, coming from seven ways. Even here, Sis Mars. So cold. Everyone. Tigil kaya ako. Cheat day nga, di ba? Cheat day. Ay, ito pa yung hindi ako nag-rush. Kapag ko pa. Alright. Ayan, ayan, may sarap niya. Boy, chocolate yan. Ay ka lang, biglang, ay ka lang. Ay, malaki ka. Sooner, girl. Bullocks than a man said. Oh yeah, Peter. Oh, yung ubo mo. Sa'yo, sa'yo yan oh. Yung kanina mo Ubusin mo muna. Ubusin mo muna. Teka, yan pag nibyan pa. Ubusin mo muna. Saka mo. Diba sabi ko? Pero kung sila ni Apollo, humihitigit ko siya. Pag silang dalawa ni Apollo, humihitigit siya. Wala na. Pakinig pa may mas. Ha? At ayun mo kasi panahin ng rush. Cooling down a bit here. Just put a singlet on, might have to break up. Under the donut, 28 Celsius. Good, Peter. That's the right place. Today, I'm not sure what is the temperature. Happy New Year! Nagdano may utang na loob. Nasaan ka? Nakataon na naabangan niya. Dapat hindi ko regalo. Close kami yan kung ano. Para lang maging masaya. Happy New Year! Close kami yummy. Happy New Year, bakas ko po! Yummy. Puro ka paganda. Ha? Ang ganda no? Ang ganda mo daw sabi ni Nico. Ano? Teka lang mo. Susurukan kami. Hindi pa lang daw yung bango.
Unggoy pa rin. Sa'yo lang lahat yan, kain mo na. May inom ka? Hindi alaga. Baka sakaling uminit eh. Mainit ko muna sa sinala. Kukulo yan. Ate mo yan lang. Sandas ako. Anong gusto mo? Yan lang? Ay, nandito ko din sila. Gusto mo kapoy? Gusto mo kapoy? Mura. Pero bakit kaya? Isa lang. Isa lang? 7 days na lang. Ano na? Sabar ka, ano ka na, ito ka. Wala siya sa mga na yan. Biglang niligaw. Ay, sa baba. Bibigyan talaga ako. Bibigyan kita nito isa. Bibigyan kita nito. Kikita mo to? Dalawa yan, oh. Bibigyan talaga kita. Ha? Wala, walang pasok. Wala. Ano? Lasing ka kayo. Lasingan, walang tigil to. Ay, nainom namin, oh. Ano ko talaga dyan? Sunda. Kaya nga eh. Kaya may tissue. Ano? Papalitan mo? Magtapon naman. Hindi ba iinom una? Baka ngayon eh. Baka isama na pa sa Silang pinay. Talking of Rita. Where's the dog? Gabi yung Disney. Sabi ko na. Sige, kaya ko. Ika. Happy New Year po! Happy New Year po! Kayo ni Pamasko! Nasa gilid eh. Nasa gilid. Biglang nag-flash ko. Ganda lang meron ako! Ganda lang po meron ako eh! Ganda lang meron ako! Ba? mobile kasi yun. Bigyan mo si Saget. Ano po? Wala na. Masarap po kumain. Hi, Pinoy Galaan! Happy New Year to all. No idea that would require me. Say hello. Happy New Year. News. What's the news of some kind? No more? Happy New Year! Galaan, Pinoy Galaan. Happy New Year to also Galaan. Happy New Year, Pinoy Galaan. Let's eat. Tama nga nung dance group ko nung high school. Palitan. Dance group yan nung high school. Parehas ka na dito. Galing na! Galing na! Dahil sarap! Diyan ka na yung lamig. Magiging dance na to. Happy New Year daw. Hindi siya niya tumali. Hindi pala siya. Sabi lagi mga puti mo. Mga panahon. Sabi yan. Ano yung group natin nila? Ano yung group nila na? Yung mga kupal. Yung kapwa nila na yung ano yung yung maya. Yung pares kaliwa yung Ay, oo, wag mo. Magaling mo ito ha. Wag mo kaliwa. gamit yung popa yan. Palit nga. Palit nga. Tansyan na rin ang kaliwa yan. Kaliwa lang. Boss! Yung yan naman sa iPhone 17 Pro Max na. Tingin! Ha? Ako to? Ako to? Ito na ito. Yung yun yung iPhone 18 yun. iPhone 18. Ikin yan. Palit
Hinihintay na, Ben. Hinihintay na. Walang kukuha niya. Sa'yo na dyan. Dahan na. Pagdating mo para yung ano, huwag mag-ano, magtutulog. Ano to? Bimbo yun sa likod yun eh. Patagalin mo. Don't you cry, babe. Hindi mo naman nakamakakain na. Ang lasa. Kinagat ka? Nagkaroon kasi sabi niya, hindi ko narating na. Hindi ko naman narating. Kami mo. Baka ko niyan. Wow naman. Wow naman. Ano? Oh dear, you are not gonna like the next round that's coming next then. Political war. Sinend mo na ka lang eh. Wala naman ba niya kaya? Wala naman ba niya? Uy, kasi sunod eh. Hindi, kaya ka na matulog, tapos gumising ka na lang. Yung kwarto para na mapasok. Parang kami sabi kayo. Nakapatay pa ilaw. Wala pang tao doon. Tinawagan pa namin. Kaya siya kayo. Naantayin pa natin si... Sulitin pa yung biyak, pwede ka magpwede. Antayin pa natin yung battery, may magdadala ng battery. Hawak mo na.
Biya mausog ka dyan. Ay, may uniform pa ata ako dyan. That's Lawit kami. Bye-bye. Ako na yung anak a nila. good conspiracy. Ay, yung ano mo, yung ano mo. Anyway. Meron pa. Kuya pa niya. That's true. Baka hindi kayo nagkita nun. Kaya na kasi ako na Si Kuya rin niya. Vaccine din yun. Oo, isang ano kami, isang uniform. Sabi ko, wala, hindi ko pagka kasi pagka Hindi mo matutulog? Bata? Hindi mo matutulog? Matulog ka na, bata. Mamaya nga ni. Sabi mo biya. Alam mo, bata, natutulog ka ng maaga para lumaki ng anak ka. Si Jenny nagtahi ng timiya. Minum na ta? Ikaw ba? Pasok dito, sa Guantila. Oh.
Sabihin nga muna tayo sa lang. Sabihin lang pa isa. Bata! Bata ko isa. Tingin ko yan. Tingin ko isa. Galing mo yan, galing mo. Malilit, maggugulo na naman yung ano. No, bakit yun? Iya, basta mo Mag-charge lang ako. Pero patayin. Ay, hinaan mo na yung sound time. Songs patayin natin. Iyaw. Patayin natin. Mag-charge ako, magpatay na. Makes sense to me. Because it's been rice while talking. Ako na muna dyan sa with rice. Notice how quiet they are while they're in food about. Yes, everyone is sleeping, all the Chinese. Just on Filipino, still awake. Of course, feeding rice while talking is waste of good rice. Makes sense to me. What are you talking? Who? The New Year pig rose. Watch out here. Nobody. Nobody. Parang pilit ko ginagaling ko sabi hindi ko naman. Hindi ko pa napapansin eh. Hindi ka nagkakamali. Oo nga, parang sinasangahan, hindi namin nakita eh. Alam mo, pag ininom mo yan, iinumin ko ulit. Apparently, they try to set up the dust. Another guy, but she did not like the idea living in the bathroom of Lamar. Laundromat. Di ba kanina sabi ko, hindi nagkabili. Wala na ako pwede yan. Sabi ko, triple A daw ko eh. Sabi ko dapat na. Double A nga lang. Yung meron nga sila doon, kaya sabi
ganda. Ay, ganda. Di ba meron kanina si Biyang hawak na group? Yung hawak niya meron eh. Kanina hawak niya. Hindi ko masusunod. Hindi ko masusunod. Bakit sila? Hindi ba? Ay, oo nga, no. Ay, hindi naman red yan eh. Ang hinahanap ko, Ayan. Toronto, kung ano nakita ko dito sa ibig ko. Yung sabi sa kanya, kaya nahanap ko yung ano. Hindi naman red yan eh. Kapi yan eh. Saan? Right. Hindi ba pwede dito yung mga station building? Basta, Double A. Oo na nga, it's my fault, it's my fault. Sabi ko, Mami, sarada ng tindera niya sinabi niya. Sarada po ng ating. ito naman ginusto eh. Kalay kita. Maging ganyan ka lang. Ay, mama, inalo ko yung leleg, mama. Tumatawa nga siya eh. Meron ko din sa lahat. Lalagyan pa ng taas. Ikay na ako nag-uuli. Pinag-aaral kita. Hindi mo pinapalamukan. Mamaya, hindi na tayo. Ate, 4-7 lang yung aking car. Pero ano yung TV? Kailangan mo muna. Mat, mag-ano ka na? Mag-finish contract ka? Sa ano to, hindi sila masira. Kailan? Boss, ang linis niya ako sa pagkakas. Di ba kay March ka? March 2. March yun. Paano? Ano yun? Hindi naman sila sa linis. Ay, nako po. Asira na. Ayan na, nasira na. Wala na. Sabi na naman sa'yo ito eh. Ito ba, hindi pa nalagyan ng mga kalisirada. Wala na. Hindi ba? Yoli. Ang lamig-lamig. Oo. May bunga na. Hindi. Oo, mama. Dami na. Dami na sa Hong Kong. Nagsising na lahat ng ano. Hindi na minus naman. Kaya naman Sinabi naman nila, okay lang naman daw. Hindi nakakalabas yung pera ko. akala mo lang. Ikakaltas nga yan, mama. Kaya nga yung ibang ginagawa, gumagawa na ng bagong Gcash. Kaya yung ginagawa ng iba, gumagawa na ng bagong Gcash. Okay lang, di ko naman nilalaban ng Gcash. Hindi, basta ano lang, tama lang. Gumagawa na ng bagong Gcash. Sabi sa Hong Kong, nauna kasi ako. Are you drinking beer, Maria? Yes. Oh, well, these things happen.
Nagagad sa konti mo. May dala akong charger. Piraso na lang pinulang sa'yo. Isang piraso lang na Cheers! She is a bit... Mamapit mo, hotspot mo. Eh? Hotspot. Ikay, may ng ano ko, signal ko. No surprise. Matutulog ka na? Ikay, baka lumanon yung cellphone ko, Ikay. Nag-mute na ako or patay na lang muna natin? Dito lang itong gamit ko eh. Kundi abot dito wifi eh. Meron akong battery. Kasi ubus din ang ano na budget na ulit. Umiilawan yun nila. Ay, pinito. At least I don't have to carry your home. At least I don't have to carry you home. Yes. But this one is not Pinatay mo good. na agad? Sabi ko mamaya na konti. This is not good. Wala, nag-check ako ng my day ko. Pinapainom ng tubig to kanina pa. Pinainom ko na yan. Lumaba ako kanina, di ba? Andiyan ako, ito yung Ayan na. Para magkikita ko sa kanya kung paano mag-vlog. Pauubos na naman yung babagay. battery lalagyan. Abot mo to kay Tito Miko. Parang nasa 60 yata. Bigyan kay Tito Miko, magpuputas. Tito Miko, bigyan mo. Doon po sa ano huwag dito sa may ano, banda dito sa likod. Dito dito. Kasi dito may ano. Doon kalapit kay Tanggol. Kailangan na kasi dito pa yung Mia, yung pagkain mo. Wala na. Mia, yung pagkain mo. Mia. Mia, yung pagkain mo. Only one beer, she said. Yes, it's not good the taste. This is not a blue eyes Peter 7 days. I think she will have at least 2 or 3. No, only this, but because I don't like different taste. Ako nag-ayos din ah. Ayoko na nga, kukunin ko yung battery. Wala nang battery, wala nang. Kunin ko na yung battery, akin na yan. Galit na ako. Lapit sa kay Mama Gil. Tapos pa rin naman si Tito Miko. Someone know? Dito ka mag-file. Dito
dito lang, para doon pupunta yan. Yan! Yeah! Dito. Para pupunta dyan eh. Dito kanya di ba ginagawa ganun? Yes! Ah! Yes! Yan, ganyan. Pag malapit, malayo lang. Para, Pagdating ni Orwin, babalik ko sa kanya. Yun. hindi, huwag mo naman takutin. Kaya ako sa'yo. Oh, yan. Meron na siya. Oh, yung damit mo, madi-dirty. Magaling, meron na siya. Ay, ako na kasi kung maganda bubbles. Dahil ka mag-ano, please. Pataas kasi, pataas nga kasi. Pataas. Ay, pataas na. Okay, taasin nyo lang, bababa yan. Dahil igupin na lang ako naman. Dito lang anak mo. Ganda. Uy, ang dami. Bia, dito tayo. Dito tayo. Kasi sa lahat ng tayo na pamakin mo yan eh. Nag-enjoy sa bata. Anak ko dito, no here. Nahihi ka na, no? Nahihi ka? First yan. Yan, ganun pa rin ako pataas. Mataas kasi para maganda. Oh, ang dami ko, oh. Ang dami ko, Bio. Tingnan mo. Kanina mo yan. Sa'yo na yun, Gabi. Kami na naman. Pinadaan niya kayo sa kwento niya. Happy? Oh, parang mo. Akin, agad ka. Patay mo yung mga mo. Yung mga mispan. Patay mo yung mga mo. Naging mispan. Pag sa mga kumain. Lagay sa kanila. Papasukin niya sa sabi ko, hindi oh, wala na yan. Oo nga, dyan na ilagay. Lahat ng ilalagay doon. 15% na lang ako, Big. Mamaya na lang. Ha? Huwag ka mag-silent. Ha? 15% na lang ako. Madami na kausap. Dapat kanina yun eh. Dapat kanina yun yun eh. Yeah, he play my grandchild with 7 ways. Doon lang naman tayo See? sa meron pa. Huwag sa food, Bea. Patigin na mata ko. Ayun na nga sa akin. Kamano yung mata yun, ha? Bea. Niyaya na, oh. Ito naman. Mataas kasi. Kasi maraming po dyan. Sayaw, lelay, sayaw, lelay. Gusto sa gitna pala eh, no? Mataas kasi. Sayaw, lelay, sayaw, lelay. Ha? Walang
Nagpapar, nag-ano nga siya pa. Huwag mo yan sa mata mo, ha? Pasok ka kung parang kumari sa mata mo. Maaano yung mata mo. Ako mag-aano, ikaw mag-aano ng baboy. Sa akin na. Tatamaan siya pag ano, nagam na siya. Nasa kanya ma'am, nasa kanya. Yan. Oo, nakita dito. Teka, okay na yung cellphone ko? Ayan, laki mo. Ito! Wala na. Ba't dito mo parang maraming ano? Ayan na. Nag-vlog ako na. Alam, bibigay yun. Anong tunog ng manok? Aayaa. Ano tuloy ng manok? Ay, narinig ko. Sasabihin ko sa kanila. Mali pala. Iba yung ano Kaya sa ano, ano, tunog ng ano. Hindi, meron kasi sa amin ni aayaa. Kulay puti. Oo. Puti na napiyak yung Kaya ano, anong tunog ng butike? Butike. sa TikTok. Hindi. Balon. Sino bang bango? Sino bang bango? Gusto mo, ayan, laki. Sige, gusto mo. Gusto pang Malagay mo sa kasi to, dumola ka sa mo. Bakit nagkano? Sabi niya ate doon sa babae na hindi ko sabi. Huwag dyan, Bia. Ay, basa. Yung cellphone. Huwag dyan. Oh, sorry. May plastic ako doon ah. Maliit, dalawa yun. Ang dami niya. Mayroon pa doon sa babae yung tapos hindi ba? Ito na lang kaya yung naka-display. Bakit nani mata mo? Hindi, hindi naman umiiyak eh. Sabi mo, Bia, iiyak ako pag nasaktan na ako.
No dyan, wag dyan, may food dyan. Ay, inom ka? Inom ka? Ay, sorry, no. Sino ang refuse mo? Dati. Pwede kayong... Oo nga, pwede ka nang pag-deliver basta tatawag ka sa Apple, tapos yung deliver, papasok din sa spot mo. Ayaw niya kasi mag-charge. Sinabi ko sa kayo, ayaw na ako pumunta kasi kay Apple. Wow! Thank you ah. Ayaw niya ako kung anin, hindi ka alabas siya. Ano gawin mo? Sa mata mo yan, maano ka na, nakamay mo. Oo. Sa hair lang, pero huwag sa mata kasi masak sa mata. Huwag din mo kasi maano yung ano, yung mga electricity. Dito lang, dito. Huwag mo hawakan ha, yung kamay mo ha. Huwag mo hawakan dito ha. Huwag mo yung plate mo. Ay na, magugas sa'yo kamay mo. Halika. Mika. Ay na, ka magugas. Magugasan mo na ng kamay. Hindi ka pa pwede pumunta sa baba kasi natutulog si Papa. Hindi makakatulog si Papa. Hindi ako pupunta na sa kwarto doon na ako. Walang tao dun. Tita Leilin. Si Tita Lele umihi lang yun, aakyat din yun. Wait. Dali. Ang kamo, sabi sa'yo yung sabon niya, no? Diba? Tama, mali. Tama. Wait, wala tayong bagong tissue. Wait. Huwag na to kasi may sabon na to. Sandali lang. Buka sa akin. Diba, may bubbles. Kasi soap yan. Tapos, pag inano mo sa mata mo, hindi mo lang yung mata mo. One more. Sino yun? Sino yun? Ayan si Leling. Hinahanap ka, kala niya. Bumaba ka na. Ready pa? Paano ba ayaw mo na kaya parang ano sa ng kamay mo? Huwag mo na lalagay ka. Ano lalagay na?
Nakakadito lang dito dito. Ay, yung tubig ko. Kaya may ako ayaw eh. Kasi wala namin to. Ikaw na yun. Ako na naman. Bago bumaba, nagbinog ako. Nakakot sa baba. Nagkakawala yung minute na. Pero bilis ah. Hello, little cute. Gusto nga din sa isipin ko. Ay, si Bia. Wala eh. Meron pa. Makakanta na kami. Grabe ka naman. Balutin mo, ikaw ng balutin mo, ikaw ng betlo. Ate, wag ka na dyan. Ito naman, nakita ko balot ng balot dyan eh. Di ko na. Pati yun nakikibahan ka. Balutin. Sabay nagkupa ko. Ano na, pakantay mo nga. Kape? Nag-iinit ba si Bia pag Oo, nag-iisip. Bata pa lang yan. Ito, nakikawang Tabi ka sa amin, sila sa baba. Ay, hindi. Pwede naman tumabi sa kanila kasi sukuyan din sa pasok eh. Pero pagka, pwede ka tumabi sa amin. Ano nga sa basket din? Ano yan? Hindi rin naman ako may higil na nakasama ko. Lakas mo sa mga narinig mo lang sa aming hilik mo. Baka ikaw maiyakan. Sige, anak ako. Doon ka kay Milo, Lola M. Tama tayo ka na ng kita. Si Ivy, si Aliyah, tapos si Banet. Hindi naman puno yan eh. Paano dadalhin? At least lahat sila. Hindi ko nila mo kayo ba? Hindi mo muna mauubos. Paano mo nga dadalhin? Sige nga. Wala. Wala ka naman. Hindi naman uuwi si tita mo. Uuwi si daw si tita. Siya nga, hindi nga daw siya makakatulog. Meron ka ba sa baba? Meron ka sa baba, wala eh.
Dapat February. Dapat mga March. Wala na sana eh. Oo. March wala na dapat yan. Mga April. Lagi mas nakuha ko sana yung isa may dinner party lang yan. Kasi natawag yung pangalan. Umuwi ako nun eh. Oo nga, umuwi ka nga lang. Okay na. Diba, Ikaw mama, wala ka pa pa. Nico. Alam ko Nico. Mama, ayusin mo yung mga sa babae. Kasi Nico. Hindi ko, sabi niya. Nico, sabi niya yan. Sinabi yung pangalan. Eh, Nico pala eh. Ano yun? Eh, pinsan mo, sabi niya. Ikaw ngayon kasi nagpunta ng
Nakasuporte naman eh. Kahit hindi mo Ayoko niyan. Ilang supermarket nila Bigyan pa ng dalawa. wala pa. Nung nanalo na kami. Wala, sino kainuman mo? Sabi ko sa'yo, kainuman na yung daga eh. Thank you guys. Happy New Year. Bigas natin ito, buti natin pa niya. Dapat yun, hindi kayo yung pagayang tignawa ng kayo. Matalino ba yung kami ay paano naman nabili kami ng ganyan. Nilagay namin sa lang sa mga lahat ng tataanan niya. Hindi siya lumalabas. So, hindi siya lumalabas. Alam niya. Uwi ko na sa kanya. Parang Sino? ano mo yung ginamit mo? Alin? Lahat tong mic? Lagyan mo lang sa box para isang buwan na ulit marami tayong kumita. Parang ano doon, may Pandali, ako na. ano, parang may bakal na ano. Doon na Hindi na lang nilalagyan. yung sa gagawa na. Kaya yung si Baet, lagi lang siya nakalabas sa sila. Siyempre, kasi hindi ginagawa niya. Yung anak niya. Dati talaga nakikita namin siya sa labas ng bintana. Kahit nakabukas yung bintana, hindi siya nagbas. Kaya kung minsan, pag may sobra kayong pagkain, lagyan niyo siya sa hindi siya pinakakas. Nakasanayan na niya. Balik natin yung gano'n ginagawa niya. Yung dating dating. Malaki pa dati ah. Yung dati dyan ang laki mo. Hindi naman laki oh. Pero nasa bintana. Nakita ko, nagagapusa lang naman minsan. Tapos, siguro, basta paggabi na ko eh. Wala na akong makikita nun. Eh, Kaya lang maganda lang yung para hindi na Kahit kung minsan parang pag may pirang kulang or ano, pagkalino. Okay lang. oo, nagbabago din yung lasa niya. No? lagay na lang siguro nila lang isang tapon, hindi na naman. Kasi yung mga binibigay sa akin pagkain nila, lalagay yung lasa. Kasi wala akong pagkain. Ito na lang ako pala ng tapon. Hindi ko naman na napapansin, kaya sabi ko, meron pa ba? Hindi ko, yung pala, kaya pala yung corn na ginagamit natin yung isa. Yung di ba dati meron tayo yung ang dami natin dati. Minsan, hindi pati yung rice cooker kasi namin, di ba? Tapos sabi niya, ito na lang ate, minsan nakasaksak pa nga eh, wala akong gagamitin. Kaya may bagong uwi na naman ako talaga ko dun sa tingin namin. Ay, yung sa Tao ko lang yun. Hindi, wala nang corn eh. Lang. Alam mo, hindi ba isang ano yan doon? Ikaw pala naglabas nun. Kala ko si Kuya. Kala ko wala Kuya yun. Isang nga lang yun, siyempre may nakasaksak na. Dahil lang. Kulak pa lang yan ang tatakal ko. Gusto ko na magsaing. Kaya, hindi kasi minsan nagsayang ako na, sige, hintay ko na. Siyempre mayroon kasi pag nagkakaroon sa kayo. Oo,
yung rice cooker. Kabaw yun, pero Hindi nung time na magbubukod-bukod na kami, bumili sa atin nila. kabaw lang. So ate, ito na. Tara na nga ni. Mamaya mo eh. Ay, nako. Tara na, Russell. Ito na sabay. Sabay pa ata kay Kaligo ah. Ay, Parang nasa silang tayo ah. naliligo ba kayo? Sana. Ito niya, freaky na. Katrabaho ko. Yung kaibigan mong Ito. pagka. Pupunta ba kayo? Yun yung tatanungin ko. Pupunta ba kayo? Kulay ng buhok ko. Tanga na ng orasan mamaya eh. Wala namang mamaya sa orasan. On the way na nga ni. Ano ba naman yan? Nandyan lang siya sa TDM. So, dati nakakapunta ka dito mag-isa mo lang. Ngayon, kailangan mo na si Orly. Isang balot yun, isang balot lang nila ID. Ito lang. Okay lang. Anim yun. Isa lang ako. Kaya na ako. Nabili din ako magkano. Kaya sa tumas ako na 7. Sulit din ano. Dahil gusto ko. Mabigat. Bye! Sabay sa kanila. Ako yung nag-receive ng dito. Wala, meron ko. Dumating ng Monday, check na rin ng Monday. Kaya ano sila talaga, swerte talaga sa skala ng may biko. Sabi ko nga may tulong na lahat. Pag sinabi niya ano, papunta dito sa ano. Tatlong beses. Tapos naubusap parang minsan tayo lang. Pag sinabing ayaw sa'yo ng Macau, Hindi ko. Kaya pag nakita ko sa agency niya, wala tayo yung dito na yard siya.
pala ng amo. Kanina sabi ko, go, suwi ako maaga sa katakulo ko. Okay, nilita mo yung kotse sa'yo na. Sinabi, no, car wash girl na naman. Kapilan talaga. Ang side ng ginagawa. Alam mo kung ba't nasusunod ka ni Orly? Dahil dito sa... Ang Pilipino dyan. Matay ko eh. Sino pala yung naririnig ko na nag-aaral yung pag nasa mga ang sarap susigawan. Nagtagalog yan. Eh, talk to me. Ganun. Ganun ka lang. Kunti lang naman. Dalawa ka doon. Wala ko pala. Hindi, umuko ka sa akin, te. Yung te, bawal mo gano'n. Tandaan mo, ikaw na lang mag-isa sabihin lang kung ubusin mo yan. Wala namang bawa sa atin. Hindi lang yung masakit sa leg eh. Bubuhi talaga ito buong ano. Ano tita? Ketchup ba naman? Sabi nga nito, puro pa daw eh. Ginawa pag yelo. Pwede mo ka na mag-yelo, matamis lang yan. Ano naman yan? Ayos na yan. Ikaw natin, alak naman yan. Good for the heart yan. Ubas yan. Huwag mo isipin na alak. Ubas yan. Seven hope is still enjoying 2025. Yeah, still another 6 hours to go. Kaya ako nga hindi naman pag-insi na yan. Yun ang sarap ng mga ano, yung ang mga anak mo eh, barkada mo na lang. Bilang barkada mo, sa lady ka pa. Bilang bida. Sabi ko nga, Kulang na nga lang, magliparan ng kutsilyo. lumalaki na nga ako kayo, hindi na kayo nalaki na kaya. Nagliparan na ano. Nagpabagang ano. Sabi mo nga, 10 years na rin pala ako sa Macau. Ganun na rin. Bata pa sila. Hindi. Bala ko nga sana ngayon. Kaganyan naman. Dahil nga hindi ako nasanay. Ano talaga ko dito? Pera. Kasama mo. Walang Pilipino dyan, boy. Saan daw siya kukuha ng ilalagay nito? Wednesday pa lang. Thursday pa lang ngayon. Hindi naman January 1 nila yun. Oo, tangaling kapatid lang. Tapos ko nga lang eh. Ikaw, Bia. Baka nakikita sa iba. Nagsandok na kami. Nagsandok na kami. Sa Pilipinas, ha? Meron ligan. Madaming bakenderyo. Madaming bakenderyo. Baka naka-seaside. Naka-sopos ko lang ano. Kaya, bakit wala kayo na no? Ayan nga, sinabi nga. Sinabi kahapon eh. Meron. Kanina nga lang. Sana nag-Parisian, Venetian na rin sila. Kasi mga Parisian. Meron sa Parisian. Mas mag-Parisian, Venetian meron. Kanya-kanya business. Oh. Ayan oh. Ano yung sabi oh.
December 31. Sa PDM, extend lang ang bus. December 31. Ano ka ng oras post to? Tubig na, di ba? Pat, lima, iba lang yung ano. Yun yating alas 6 na kayo ng umaga umuwi. Wala rin lang kami binigyan mo. Alfonso kasi na. Ano kasi mahal? 50 din yan. 50 din yan. Di, undertake lang yan. 45 dito. Dito sa... Sa mga binigyan year kasi. Ay, ang Alfonso kasi mura. Terminal. Nga pala ang Alfonso. Terminal 48. 48. Ba't yung Alfonso? 59. Sa may typhoon, sa may bus na, ay sa may park. Sarado na kasi. Matapang din. Tapos parang ano, parang ininom. Tapos ang gasol. At chaser din kasi ng tubig. Mute tayo na natin to. Walang Yung sound. tayo ba nakapagay? Tapos nag-bend pa kami nun. Doon na rin. Mahina lang naman. Alas tayo lang ang nakapagod. Doon na rin kami na So cold. kasama ko. Kapagpalayan kami. Yung may birthday pa. May manood ng pinakdakan, palamano, super, sabaw pa. Walang plano yun. Bigla lang pinagbatin sa kanya. Ah, wait ha? Sabi sa kanya, inom. Ginawa cheat eh. Sorry, hindi yan. Wala rin yelo. Ano naman kaya ito yung nag-wala? Ano? Kasi pa naman, Ang gawa meron. niya yan, sinubuhan niya titita ng ano, ng injector. Sabi yan, hindi pa tinigiligilan kung ipasabak ko lang sa Kanina, pinapasok ko ng neto yan. Pagka mamaya gano'n. yung dali yung pinipigil yung nakagas na. Sabi na kanina sa order sa kanya. Pag ganyan ka na, pakita mo sa kanya yung paglabas mo. Para at least makita mo yung buko ka. Pagka mag ganito ka, gusto talaga yan. Nanaragdagan na nga. Dito na yung... Lahat na ng shampoo, try niyan. Palmolive na ngayon. Wala na Ay, naman, dami ko na yung shampoo na. Ay, pwede na. Sabi,
ano, ng terminal ng Terminal. Ayan. Market. Ano yung fried chicken? Kasi sa... May fried chicken pa kasi talaga. Yung dami na lang sa may... Ay, dami na lang konti. Yung talaga yung pinaka-fried chicken. Yun ang terminal. Pero kung sinabi mo ng terminal, At talaga naglilipat kami ng mga ganda. Ay, sorry yan. Ay, sabayan mo nga ng blue eyes si Tita. Yan. Oo. Kahit isang piraso lang. Isang piraso lang. Hindi ba siya ano yun? Blue eyes lang. Isang piraso. Bawal. Wala nang blue eyes kaya. Taw lang. Sige, ano na lang po. Sandwich na lang, sandwich. Blue eyes na lang, sige, blue eyes. Isang piraso lang. Ay, di bumili ka na isang box. Ito ang muli ng plastic eh. Laki ng plastic na rice din. Yung nakakabatter sa iyo. Punta ka na, bibigyan kasi ang laki ng plastic. Sabi ko, kasi, hindi kayo ng plastic yan. Maliit lang, maliit lang. Nabatin pa ako ng isang beses. Hindi, bumili ako sa Red Market, namalengke kami nito. Tapos balas na balas sa amin yan si Orly nung nakaraan. Inaya namin magsisay na inom. Wala na mapapasarap na mag-inom na nag-aya kami buwi. Yung bang Orly yung kasama mo rin Yung bagay. Sabi ko sa akin lahat. Kaya-aya na ako tag-enjoy ako. Kaya kayo mo. Lahat kami sa malikot. Una tayo. Hindi na magkakaroon tayo si Jane. Sarap ng case nila. Wala ko yan dito. Sa Reynold. Oo, ako ka, gusto mo dalawa. Sarap din talaga mga Nagiging may isang kami ng buhok sila yung Hindi pa. Si Jenny naman. Nung sinisigaw ka ni Eva, narinig ko. Ano yun yan? Pasok ka na po. Ipahalong ko lang ba sa ano mo? Para saan? masarap yun, no? Masarap yun. Palad ka lang ma. Akin na yung palad mo. Dali na. Dali na. wala ka nagpasok bukas eh. Wala mga hindi na ako papasok eh. Bibili ko rin sana siya ng ganito. Akin yung palad mo. Kung dahil may nakita ang program na kayo para sa kuya namin yun. Hindi lang ko sana siya kasi may Ang lado din mo, nag-uwi. 11-7 pasok mo. 11-7. Sabi ko nga sa kanya, hindi kaya Habantes Maria. Have got to do a quick as the run as they start early at 7. We'll be back around that hour. Okay. Don't turn off your phone, okay? Just running your phone. Just keep it your phone. Peter, are you still there, Peter? Ha? Ba't di na kayo nag-bed?
Wala nang gatas? Wala nang gatas, Mia? Wala lang pala, kailan po. Ha? Ito ko isang maliit at saka isang ban. At pinasampay dito mag-isa. Sabi ko, ibaba. Tapos, babalik ako doon ng Manila. Pag sa isa naman, pagka ito yan naman. Kinakawawa. Yali, ano sabi ko? Yali, sabi ko. Diba sabi ko, babae, yung maleta, i-ano nila. Sabi ko, ano lang ako, sasabihin ko sa paleng. Suso mo. Pagka alam mo nalang mahihirapan mo siya, ay gawa niyo na lang ng ibang paraan. Pag sa ano ba? Pakuha niyo sa third floor. Pakuha niyo sa third floor. Paano tayo nag-aabot sila, diba? Hindi ko alam kung sila Valerie ko nandyan pa. Wala na, alis na. Sa patani na sila, Sa bar na namin nung kausap ko yung tita na, sabi na, sa patani na rin sila. Sila Valerie ni Ari. Wala, parang music, diba? Alam mo kasi, Parang naubos. Chocolate sa strawberry sa loob. Jake, papunta ko na Magkano ba? Oo. Sinasabi ko yung daw dyan, kaya sa pagkakas. White chocolate. Masarap yung chocolate sino yun. Baka ito. I was so high, I could not break it now. Masarap na. Baka sa wala. I stopped control my mind. Nalibang yung asawa ni Bali. Sabihin niya pa na. Hindi naman parang. Lahat ng store ko lang eh. Bat, koy, bat, koy. Soy? Alam mo, bat, koy. Lloyd, hindi naman. Madalas ka naman narinig bak. Bakoy yun. Hindi soy. Koy. Koy yun. Sige, umpisa niyo yung... Ay, hindi sa ibigin pala. Kasama ka rin mga kapampang. Pero pigang-piga. Kaya na gano'n to, nagawa ko this week. Yung pagkalabas mo yun, tagal nito naka-blue light. Malas sa kumakas naka-blue light. Pandemic. Hindi, pandemic ko. Nag-iiwa ako. Eh, iba naman kasi yung alas na sa hindi. Hindi, saka iba yung Kaya ba yung treatment? parang judge ba yun? Yung judge. Judge. Tumigla kasi siya, no? Tumigla. Hindi na siguro sa nagkakalaan ako nito. Sinabi ko. Nagka-block. Nagka-block ko kayo. Sinabi ko. Talagang Yan, sa'yo sa akin yung mga picture, oh. Paano pag 660? Paano ba 660? Patigasan na lang talaga. sa malapit na sa computer.
Pinagtripan niya lang. Kumampas lang yung bintana. Baka tamaan itong anak ko. Nakakasabunin. Wala nga, kayo kung babatuin ko yun. Parang kuman lang eh. Parang sumalapit lang. Kaya ano lang yun, yung bintana nila, nakapaspas yung hangin. Kapag ka pumatanda, Wala na, tulog na yung batang maglalaro. wala pa rin kanina. Thank you. Kasi namin yung bata, Thank you. Ano wala dito? saan ka galing? Dito ako bumili. Saan ka galing? Sa pinsan ko nga. Weh, isa ka sinsin. Dito ka na nakikipagpuan. Tita! Ah, Wala pa bang sila na daw. Tatabi ka ba kay Nico? Hindi ako makasakali sa pagkain. Mamaya ningat ko, ningat. Ay, dyan ang jowa. Naiwan mo na yun ate, ha? Pero ko palang ganito. Pati upuan ni ate, nagkakamay. Huwag palisin dito ah. Parang ate, diba? Wait lang siya. Seryoso ba? Ano yung mukha mo kanina? Iba yung mukha mo kanina. Sabi niya. Hindi ko kanina. Iba yung mukha Flow kasi yung alam ko tayo Ayaw na na ayaw niya. Alam na niya. Ayaw niya. Ekop na ekop. Ay, tapa. Baka doble yung buwangan ni tita. Hindi. Iba na yung kwento dito. Ano eh? Mute na siya ngayon. Asan siya mo? Uy, nakauwi lang. Hindi mo lang nalait. Hi. Happy New Year. Welcome to my vlog. Chat-chat po tayo. Ala, parang blue ice ba yung nabili ka? Oo. Ayoko nga yun, no? Hindi maubos. Diba lasa? Ito yung ay, kuya. Burosel. Ay, sabi mo. Tignan mo. Pinilit ko pag kinuha yung sa microphone ng pinsan ko. Para lang. Ang kinatuwa, di ba yung isa kanina pinakita ko yung sa may sa may timbangan. Eh sabi ko mali ate yung double A, yung nasa mic. Pero pumili pa rin ako kasi baka mamaya. Ate, huwag na nga. Ba't sila po sila mabayaran? Kasi sa Liwagi, mabayaran sa ko. Hindi ko babayaran to. Kala mo sa akin. Sa date lang naman eh. Kala mo babayaran ko to. Kumain ka na, may krema, palabo, Ah, tita. pagod ka mo Ganyan talaga mainit. Para may mainit siya. Ganyan talaga pinunta niya. Hindi, okay lang. Asan si ano yung Diyosawa? Hindi, bilib na bilib ako sa'yo. Hindi mo ba nakikita? Hindi tayo Yes. Alam mo. Ano ba isang karasol eh? Buti na lang ano? Nalalapang ako. Then, kailangan ng kurete. Sabi nga, pigil na pigil, oh. Hi, Chef Canada. Wait. I cannot. Gayahin mo din siya. Just wait. Sorry. I cannot read you guys. Wait. Happy New Year 2025 in all my best wishes for happiness. Canada. Happiness, love, money, and fulfilling social life and future full of
promise for you and your family, my dear friend. Si Orly, ay si Ray. Hi, Sheda Canada. Happy New Year. Happy New Year. I need to reheat this. Happy New Year. I hope you too. Ay, lumakas na yun. Bukas, palitong pa yung dalawa. Yung binili niya, ano, ready. Yung kulay blue, palitong pa yung dalawa. Kaya dito nga. Yung bago dito, ayan. Yung bago dito, dalawa ko yung ano na nakalagay? Ay, nandiyan ko ba yan? Hindi siya nila ako. Pakita nga, babarinig ko ako na nga. Babarinig ka daw ni Pico. Pupunta. Hoy, alam mo yung... Hindi, papunta na dito. Pupunta ka, pupunta. Umi, ano? Tingnan mo ha. Hindi, kasi nung magkasunod yun sa kasi chan. Ay, Miko. Si Joseph nakita niya lang doon sa... Nakita mo niya ba si Joseph kagabi? Hindi ko nakita mo lang. Hi! Hindi ko na nalaglag kasi natulog na ako doon. Lumakas oh. Galing. Pagka nakita niyo pala bukas, matutuwa ko. Ah, si Loki hindi tumibon sa inyo. Hindi, yung boy. Ang sweet. Tara na dito. Siyempre, wala ako sa'yo eh. Eh, kanina ka pa ano dyan? Ba't mo ako inuutokan ng kanito? Babarinig ito. Nakikita mo to? Nakikita mo to? Pasaksakin kita. Dali mo dito yan. Kaya pala batos si Sir Michael kami yung napagbubukuhan. Kaya pala may salari. Naluluka ako. Tapos pag naman walang nagsaset, pag walang nagpapaalam na Bakit ang ginawa mo? Ba't walang nagsaset na mga nagawa? Eh di, hindi man ngayon. Nakomplain pa sila. Oo. Malinis yung bahay na. Dati ko kasi, siya, Ay, hindi yung nilinisan niya. Ano? Kumain ka na. tapos tumagal-tagal, okay na. Ayan, nagka-complain. Lungkot ka talaga eh. Buti ka mo, meron pa yung cover ko. Ano kasi yan, guys, supervisor din ako. Sabi pa ni Raynor kanina sa akin sa chat. Ba't po si Michael no? So, ano, Hindi ha, board lang yan na nagpag-usap. yung natanggal, kaka-uwi na ng Pilipinas. Tawagin na sa pagbayad. Para yung ano ko, pinakali. Punta ka na dito. Oo, asawa ng supervisor siya. Ex-Star Wars girl. Antay na namin kayo. Ay, kaya, slash. Isa pa lang kami. Pumunta ka na dito. Alfonso, iniinom namin. O kaya pumunta ka na dito. Dali mo yan dito. Ibulsa mo na, ibulsa mo. Alam ko malaki ibulsa mo. Lahat-lahat ah. Mag-YouTube ka. May internet eh, di ba? Dalan mo ako na. Hindi mo na yan. Ibulsa mo na ako. Hindi mo sinama si Jejen. Mag-iinom pa ako. Ay, ganun, parang ako. Kaya mo na naghahanap tayo ng kaso. Kasi nila mo si Orly o lalaki. Diba? Min na min. Dali na kayo dito. Pero sa kapapasok, pag nag-CR ka sa kapapasok, Ay, naku, syempre sa lalaki din. Pinapanood ka nila Madaming kasi. freebies dun eh. meron nag-CR kami nito. Nagbago buhay na si Russell. Babae na gusto. Alam mo, saan pumasok? Ay, si... Doon sa may ano, yung mga may pinto-pintuan. Ma'am! Mamalig na, sorry. Mali na naman ang pangalan. Saan? Tignan mo to, nakikita mo, hindi naman lang tumatawag. Ay, sorry. Nagtatawag Papuntay mo dito si... Oo nga, para makaganto siya. Huwag ka na pupunta
Dennis Russell ka lang. Diyan ka nakatawag. Oo. Si Russell na lang. Russell, kung sunduin kita kung nasa Makatan. Tara dito. Malapit lang naman sa kanila ito eh. Nasa show ko lang. Si Kuya, oh. Mag-hi ka kay Kuya. Hi, Kuya! I miss you! Ang gwapo mo dyan. Kuya, sino yung bobo? Kuya, natatanda mo pa ako? Tulog pa. Kuya! Ano oras magigising niyo? Ano oras mo papasok? Alas 3 na. Okay na, Kuya, natatandaan mo pa ako? Or pag napasok mo. Hindi. Araw naman pa yan. Hindi na ako. Namiss nga kita. Saan ba saan ba papasok yun? Saan ba Magaling pa papasok? ako sa nakikinom. Saan siya papasok? Ang si ate, yung Malapit yun, maglalakad lang yun. kapatid ni Russell sa atin siya. Saan siya ilalapag? Oo. Tabunan mo na marami. Marami naman akong Patingin sa kanan. Ate, ito lang ba yung anak mo? Ito lang? Hindi ka lang mo, mama. Hindi, ito na lang mamaya. Ano? Doon ka sa sala, Miko. Hindi, may hotdog doon, oh. Igilid mo na lang sa kanya. Ay, kaso. Ha? Hindi. Walang kasi yung pader dyan. Hindi, lalagyan naman ng Pader sa... Lagyan nyo ng hotdog. Hotdog sa pader. Tayo namin kayo. Walang yung pader. Kaya pala ko pumunta eh. Kakatay ka, ikaw. Tulungan ko, ah. Kaya nga pumunta ka nga dito. Weird lang, no? May Alfonso sa... Weird lang Sarap na ng gray ako. sabi na kayo mo na. Ate Bia. Akala ko lasing. Dami pa Normal na to eh. Sige na. Antay namin kayo, ah. Nag-iwa kayo. Sige na. Palabat ako kayo. Nasa taas ako eh. Antay namin kayo, ah. Oo, may nakahuli yung kasama yung si Kuya. Natatandaan mo siya. Di ba si Kuya? Kaya pala sabi niya sa amin, magkwento-kwento ng ano dyan ha, sa mga kanina. Ano ka magaling? Hindi. Sign mo? Papapagalitan ako ni Kalma. Kaya pala si Kuya tumawag. Hindi niya pala sinabi, talagang papagalitan siya. Kaya tignan mo narinig ko sabi ni Kuya, hindi, sila lang ang partner niya sa Hindi pala nila pinaalam. Kaya pala sabi, huwag kang maingay dyan. Gumagano'n siya sa akin. Kasi nung Di pag- pa Kaya- sa'yo. Kanina nga. Kasi nung pagkasabi ko na Kuya, natatandaan ko ba ako? Sabi niya, natatandaan mo siya. Akala niya siguro, babae ako ni Kuya. Hindi niya alam may jowa siya. Hindi, sinabi na kanila, may partner siya kasama yung pinakita. Nasaan yung kasama mo nasa baba? Elepante. Pasok? Ay, tango. Ilan ba kayo? Ngayon na nagpapaliban sila, no? Oo nga. Sa akin, tapos ako. Ay, gano'n. Hindi nga niya maiutot. Lagyan mo lang. Dapat may cover kayo. Yun nga, tinanong ko kayo, nalagyan mo. Yung kasi Ito nga mismo problema ko eh. parang Loaded. Open yun. Yung minsan kahit ito ako, hanapin talaga sila nila. makain ako ng
Hindi, parang meron, tapos parang pumalatra lang yung ano. Na ganun talaga. Tapos parang nahalikan mo. Yung hangin. Saan din ako naghihirap? Tapos yung utot ko pa. Ka ba? Malusahan. Nag-duty ako ko. Nag-duty ba? Nag-i-office ako, di ba? Kumain sila sa labas. Kaya ang ginagawa ko minsan. Sila bumaray. Hindi mo na pwede araw-araw. Alam mo kung anong oras? Alam mo na. 2:45 pa. Pagka sa 5 week mo ba, palabas ka sa pineapple talaga. Tapos nag-open ako ng 8:30. Nag-complain ako kay Bigyan ka. Ay, hindi. Siyempre, Christian yun. Sabi niya nga sana, ano mo yung kami? tagal ako kanina. Dapat sinabi mo. Sabi ko nga nakakataba ko tayo. Sabi na ako ganda Pag alabas na doon, sabay na may tsaka sa Dati, Hintayin na lang. Hintayin mo lang. dati yung bago ka dito, hindi ko rin naman magsabi. Kasi ugali niya na yun na yung nangyayari. Ano ka lang kayo? Ugali niya na yung ugali na yung Parang nagsisikip-sikip. Tsaka sa ano, Sumuha na siya, hindi ginagawa na sa akin yung mga Sorry, sa akin. Asin kasi ako. sabi ko kay Pahit kanina. Kaya pangit na lang po. Dalawa kasi ang Ascorbi. Ang lakas na. May yung kasi yung Sa'yo eh. tawag kasi Adik alam ka ko eh. Ascorbi. Hindi, ayan lang. Vitamin C. Para kasi si ano yun, orange talaga yun. Bawal sa atin yun. Ay, oo nga. Kaya meron. may vitamin C. Parang kasi yung kaso siya. Automatic ko. Nagbayad ba siya? Kasi na-scam siya ng Kaya ano yung yung inaano ko na Ascorbi blend? Di ba hindi vitamin? May bayad ba? Hindi ano yun. naman to. Kaya lang siyempre. Parang sa mga pang-acid. Sulfate. Meron Oo, siya. parang ganyan eh. Wala eh. Eh, Makulang ata yun. Pinanong ko, sabi niya December daw. Pwede ka parang ascorbic na pwede sa Ayun. mga hindi acidic. parang Oo. Tsaka ano dahil kasi di ba sabi niya yung nagpagupit kulay siya. yung parang orange yung pala. Kasi kanina Pharmacy nag-usap Pahit. talaga hindi pwede. Labas ko ako to Mr. Pep. May ano? Yung sinasabi nilang 200. Masawag rin yung saging ito yung umaga. Hindi ko pa Alam mo, kahit natapos walang sa naman bayad, dyan pero yung bayad saging. ko na kayo lang. Saging. Kayo Sa kasunod natin yung saging. Yun, yun ang ginagawa ko. Sinabi ko kaya, nagbigay ako yung like ng 500. Ang Sobra-sobra na yan kaya yung bayad ko. isa tatlong araw, dalawang araw. Kaso, Pilipino, ayun nga. Sabi ko nga, Kaya pala ay. Huwag lang gabi. Huwag lang tanghali. Pag once na kumain, basta may laman yung dyan mo na. Pwede kang pero ako, last na bigay ko yung lakas. Huwag lang gabi. Nagbigay ako ng pasyon. Sir, hindi na nila ipapulsa. Ang nare-request nila ako ng ipon. Natutulog rin siya. Kaya nga pinako. Eh, nag-chat ako kay Pao. Ganon din ang cost, pero sila siya blood. Hindi. Halo. Ano? Babae ka? Okay ka? Pwede ba mag-give ka ng ano? Pwede naman ako mag- Nakalagay naman ito 2 times a day. Hindi ko. Hindi naman yung isang inuman yung dalawa. Sa glass na lang siya. Sundan na siya. Umaga tsaka gabi. Nag-glass daw Huwag siya mo siya. gawin babae yan, yung babae yan. Susundan yan si Dito sa sila. Be, tubig yan, be. Hindi ko kasi bahay to eh. Sige, subukan mo. Dito? Sige magtaya ko dito. Ay, yun sa spray ko. Tubig ba yan? Ang tamis, be. Baka magka-diabetes. Tubig yan. Yan.
Napakadumi ng sasakyan. Asawa Paano na. hindi kilala mo, Jim? Mas malinis pa yung Sinilat ko yung jacket mo, ha? Malipis ang din. Talaga sana hindi nga kung meron niya ako makuha na. Sa bahay, hotpot lang eh. Hindi pa ako nakikita ni Nita. Nando kami. Kung ako hindi ako makakaalis pag nalayo na. Isa na, kaya pala. Pero Kasi di ba ako pwedeng... pero Eh, nakapool lang siya, nakatapos na siya. ano sa akin po sitwasyon namin eh. Pag alam ng bala kasi yung sitwasyon, hindi pwedeng matandang na. Kung ngayon nga, kasi syempre 6 years na ba naman. Wala na. Dapat sa ano, nandun dyan sa receptionist, lumalang dito sa may poging lalaki. Buti nga mo dito sinabi ang sarap ni Kuya. Pilipino pala. Ang gwapo niya kasi. Eh sabi niya, yung number ko, yun, ay, orlando ako number mo. Bahala siya pangalan. Ay, di mo Orlando! Kumagal, alam niya kasi pag Naramdaman ko siya lumalang dito. Yes, alam niya na yan. Kahit si Arwa, ano yung tayo sa akin, lumalang dito. Talaga mga bata. Talaga. Bagets ka na dito. Pumibay. Hindi, kunin ko na itong manok ko ah. Charger ko. Three, quarter to 3 na. Kanina, kasi sobrang strict ko lang siya. Alas 4 nung sila natapon. Wala ka rin na. Ah, ang paliliit. Nakikita niya. Ay, sa Arwa, lalo na pinag-pagkas doon. Alas 6 na nandun pa sila. Sabi ni Kasi, wala kayo yan. Ayaw na kasi sabi na. Ayaw ko rin alam. Sabi niya ka. sabi niya nakatabi mo kama. May feel siya ka. Yung Ang expression kalan na na sa maraming siga. Ha? ikwento niya yung next time eh. Nalibot, saka... Nakapag, di ba galing yung kama, pakaba? Pag ganun sa uga. Ah, di ba pakaba na? Ganun nga. Baka alam nga kasi niya maraming katigan. Oh, may mga nasabi ko. Ano ka na dalawa? Alam mo, te, yan ang pinaka ano, ayaw namin. Pag maglilinis ako doon, Tanong mo kung may meron bang gusto. Pinusap sa kanya yun eh.
ikaw na magtanong dun. Kaya ewan ko kaya Ikaw na magtanong dun. Walang pumasok. Paano ko magkwento kung paano yun? Ito, sumisigaw ko daw, mag-alala ko, gagawin sa'yo eh. Ganun nga lang, no? Baka yun naman yung ibig sabihin. Minsan sisigawan niya si... Inaamoy-amoy niya gagawin ni Sir Michael. Naku na, wala na. Diba? Kung nakalive ko, nag-subscribe siya kay ano. Kaya ikaw, mag-isip ka dito. May tumataba ka. Uy, gago si Kenny. Alam mo tawag niya kay Nico? Oh, ayan na. Mia. Ikaw na nagsabi. Ay, Mia! Nagsabi. Ganun siya. Sasabihin ng gago ka, Mia. Kasi kapag-mukha mo ayaw. Pag mukha, tingin mo yung ilong. Alam mo? Binigay pa sa akin ng ilong, hindi na tayo magkamukha. Kaya hindi tayo Ano kayo binigay sa akin? hindi tayo magkamukha. Ano yung Kaya ilong mo yung ina, oo. Tumatawa lang eh. Kumingiti lang eh. Yung alam mo yung nagkukwentuhan kami, biglang sabihin ko sa rin. Nagpapanggitin yung pangalan mo. Gago ka, Mia. Sasabi ko na kare, kanya-kare. Iwanan mo na kasama tayo. Tatay to yun. Wala, pangit Kaya yun. sa Jenny, nilaloko ko yung Ay, ano yun? Sige na, sa nanay yun eh. Ubal na naman eh. Ay, kamukha mo pala si Baby. Hindi oh. Wala sumpa ko ito pagkagaling ko. Kamukha ko si Mia. Ah, sa akin, ako. Tatay kami. Si ano ay? Asa ni Kiko sa lang isa? Yan ang kamukha niya, si Kikay. Di ba kamukha mo si Kikay? Ha? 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 Madiwan ko ang kamukha mo si Nauwi Kikay. sa boarding? Nakayos lang yung pagdalo. Ah, si Kiki sa Sino ang kamukha mo? Dahil sila ba yung kayong dalawa na niya? Hindi ako. Si Kikay ang kamukha mo. Pero sinasabi niya kasi si Papa, si Kikay, magkamulay na sila ang kamukha. Tingnan mo naman yung ilong niya sa ilong ko. Pag nakita mo ang ilong ng Papa ko sa ilong niya. ay object daw. Order sa akin. Ay, wala na. Ano ba? Gusto ko mo man. Matik yun. Ako No, nung pass ko nga tita, yan yung hinahanap ko, wala akong mahanap. Nagpapadala siya ng Graham. Si Eva nagawa na magbaon ako dito. Yung gana mo na pumasok. Kaya sabi ko wala na. May nangihingi ng Graham oh. Sabi ko sa kanya, nung Pasko, ikaw yung nagawa ng Graham, kaya nahiya ako magbao. Nakapal ka ako ng Sabi, nakita ko sa baon mga, ako. sis, magpahal ka ng Graham ha, kasi crave na crave ako nga. Pag nakikita niya ako sa trabaho, saan yung Graham? Wala na ako. Wow! Nagsalita yung Pinunta nila kami. Ang gusto niyang Graham, ganito karami. Ganyan ba karami gusto mo? Okay mo naman. Basta lang naman matikman ko. Gusto niya kasi ng Graham. Eh, hindi ako nagbabawa. May gusto ko sa kainin, kahit matitikman ko. Oo, satisfied ka na. Ako nga din William ko, oo, talagang hindi gusto. Nilalas ako. Kasi crave na crave ka na. Ay, napapatingin ko sa'yo. Ito, kita mo ulo nito, mainit-init pa to. Sige ah. Oh, uling oh. Pero alam mo kasi, naiyak yan. Naiyak ko lang. Nag-inom kami kanila, Jenny. Biglang naiyak si Bakla. Hindi lang alam. Wala. Nagtanggal ka pa ng eyeglass. Wala. Wala naman kasi. Pero lagi naalala ko sa sarili ko nun. May tumatayo na nag-aabot. Uli-uli, uwi na tayo. Si Miko hinata ko. Uli-uli na tayo. Parang bata nag-aaya. Well, perfect. Tudot talaga.
Sinarado na yung pintuan, tinulak niya yung ano eh. Kasi nga tita, kita nila. Yung isang lalaki na nag-aamot. Nilak ko yung dalawa. Tinulak ko yung dalawa sa labas para hindi sila mabot. Kasi Uy, nakakatuwid. Nakita ko yun, nakita ko yun. Uy, nakakatuwid. Nakita ko yun, iba yung lalaki kaya amin niya. Punta na sa gilid. Nasa gilid na yung pintuan. Kala Gilid. ko may pintuan dun eh. lasing ka ba? Nasa gilid na yung pintuan. Punta gilid-gilid pa. Parang. Ang dali nga. Nalagyan ako sa nagilid ako, nagulat ako niligo eh. Kaya nga. Sorry. Pinipili niya pa. Hinahabol niya pa talaga. Hindi pwede makakalating. Totoo yan ang bigat, no? Bigat na matulog. Dali mo yung ano, extension. Walang extension doon. Pink yan? Ay, may nahulog yung sa buhok ko. Wait, nahulog yung sa buhok ko. Tignan mo kasi. Hindi ko masyado sinarado yung ano, Bia. Isarado mo. Hindi naman talaga sasara. Hindi sasara. Ito ang sinasara ko. Hindi maingay. Kasara. Patay mo na nga yung ano. Kanina pa. Nagsibot na yung ano sabaw. Hindi mo na sila ano. Yan ang sarado mo. Kasi ako. Andyan din na yan, no? Hindi ko inalis. Ayun, ang dami, oh. Magtawa ka. Ayan, ang dami. Ang dami. Hindi ko naman pinili lahat ng Shanghai. Ayan, ang dami kardeleta rin, no? Ayun pa. Ayun din ang chop suyo.
Sorry guys. Ay, sorry. Hi Alwina, Happy New Year. Happy welcome first day of 2026 Alwina. Just wait guys, I need to wash my dishes from here, from there. May galab siya, tawag Alwina.
Ganun mo lang. Ganyan mo lang. Hindi na ano yan. Gusto na, ito kasi maliit naman yung sayang ng mga picture namin dito. Sumara. Ano yun? Sumara. Hindi. May lock naman yun, no? May lock yan. Kahit ganyan mo lang ako. Okay. Ito, tingnan mo to. Ayan, no? Igano mo lang yun. Hindi na lumasas sa bangkit. Ayun, hindi nyo na maririnig yun. Ang grabe ng bahay naman. Sa bahay, paano mo naman? Ano naman? Galing ba niyo? Mga umiihi. Minsan lang na ganun. Si Dennis pumasok na. Umalis na nga. Kaya nga nagbaban tayo. Wala kasama yung bata. Andiyan sa tuon ko mga Hindi nyo sinarado yung pintuan. Hindi. Pagay ko na yun. Ano ba ito? Lalabang ko yan yung natapon ng yung ano yung pandan natapon. Hindi ko nagbaban yan. Tapos umalis ko yan ko lang. Ikaw, kung di ka mo magpahinga. Ba't di mo magpahinga? Tigilan nyo na yan. Bukas mo nang gawin yan. Mas bukas na lang. Tumisin yan. Pahinga na lang kayo.
Hey, 5 million. Happy New Year. Happy New Year. Sorry. Nila, kasi nga, gising yung isa. Ay, nagigising. Dinig ka, gabi na. Magpahinga ka na. Sige. Bukas na lang yan, kita kami na mag-ibig. Okay na.
legit lang. Para ipit na kayo. Wala, ulit, ano na kayo sa bahay. Pero siya may nagwaldo. Oo. Kung pag-warning lang, pag hindi kami bumaba, ticket lang. Pero 1,000 per head niya ng ano. Ganyan. Per head. Oo. Wala ko lang. Dito, kailan ba kumakatawa? Ha? Kailan maglinis dyan? Bakit? Dito na rin doon. Ganon? May makyat na ano. Pulis? Ano lang? Sabi. Wala, maglipit na daw. Anong oras na kasi sabi niya. May nagreklamo yan for sure. Tingin ko Buksan mo nga yung kabila. yung pinagsarado ng ano, pinagsarado ng Ito? pinto ng hindi. Nagsarado sila ng sliding door. Baka yun ang nagsumbong. Ito nga, Kala naman nilang sigawan mo na sigaw. Ang mga hindi fair talaga. Kaya ulit tayo magbasahan ng tuyo. Pupunasa ko muna. Basahan ng tuyo. Kaya pasok. Dito, mamaya ka na mag-na. Dahil mamaya na tayo. Madudumi na. Sabi ka. Hindi lang lang. Puro madudumi yung paa namin. Basahan lang tapos papanin ko. Ito na lang pala. Ito na. May tao dito. Diyan si Andrew. Hindi pa ka namaan. Wala na mga towel mong kinuha. Basta. Disposable mo May din. natutulog sa kwarto. Ayaw mo po. Diyan na lang kayo. Ilang pulis ang makyat sa lang naman. O ano lang, several na reward ko lang. Minsan-minsan lang. Kaya mo. Pagigilin na. Oo. Mga ano, Kaya na siguro nakakilin. mga ano yan, yung tawag doon, higit lang sila. Tapos nakabukas lang kasi yung gate doon. Pero pag mahirapan siyang pumasok sa gate, Oo. Bukas eh. madali lang siya eh. Kaya madali lang siya nakakyat. Pero nag-complain kapag yun bubuksan talaga. Oo. Kasi na-try namin yun eh. Pero hindi naman kayo ginagawa ng group. Kung automatic na, off na lang yung warning lang na. Mag-yari ako. Hindi, meron na kasaya. Basta kasuwi na. Ito na. Ha? Diyan na lang kayo. Mga baba. Meron pa doon? Wala na, ang mesa na lang. Yung mesa na lang. Pangit kasi ng media. Pansin daw, pangit ka ba? Boring buhay nila eh. Boring lang yun, pati kami nakakapunta.
up guys? Shoutout po sa 5 million views. Shoutout po sa 5 million views. Saan ba makikita yung view dito? Di ba yung 4? Ay, 4 million views. Happy New Year po. Magandang umaga sa mga gising pa dyan. Binubuhat ko yung namis. Wala na to. Anong takas dito? Sabay-sabay tayong matutulog. Nakapasok sa kwarto natin. Susunduin natin. Ate, hindi ba pwede yan? Mag-iwan mo po. Isuman! Babak-tagal ko tayo. 12, pipindot si Tali. Awanin. Awanin ka. Awanin na sa tenny. Bakit? Oo, bawal daw yun. Oo. Yung kanta-kanta tapos pinakyat ka pa ng siglo. Matabaw ka mo lang. Ako yung pulis, gano'n kataba. Pwede ko kayong lahat. Parang worth it. Hinihingan nga siya. Kaya nga hindi na ako kasi Biko, hindi na makibigay. Tinawanan pa ni Biko, tinawanan pa ni Parang sinabi, hingal na hingal ka. Parang ginanon yung mga. Isa ko si Biko, gago si Biko. Kaya nga, Ang gago pa na may pagkawalan. tinawanan niya. Sabi ko, gago. Hindi, nakita niya kasi hindi niyan. Yung sinasabi niya, di ba? Hindi ko puti ng pitbull kasi ang pasi. Gustuin na lang yung ano. Eh, no choice. Kaya sasabihin ng pod, kapabisi ka na nag-resume. Buti ka pwede na-take. Take lang kayo, makakulik nyo yun. Makaganti man lang. No t-shirt. Yun na yung gante eh. Pero visit doon yung pulis. Siyempre, di ka Ikaw ulo para sa sila mga gugulo dito. Yun lang yun niya na nagkwentuhan eh. Pero kung natatang tayo na ng mayroong video, may ticket yun. Ticket. Pero ano lang, kwentuhan, tamay tayo. Hindi naman tayo nagsisisi. Ang lakas ko rin ng bunganga namin. Mo! Ako kausap Kaya kanina. pala sabi ni Anjo. Dapat, Pag sabi ni Anjo, sabi ko sino yun? Kala ko si Mama. Ako rin nag-vlog na. Wala to ah. dun sa pinanggalingan ko, yung kakilala niya na sa ibang boarding na kinuha na ano, pinabayad. Kasi Baka may sounds. Karaoke, bawal talaga yun. Lalo na pag yun sa oras. Buti yan ang smile nga. kaya yung karaoke namin ko, pinapatay ka. Oo. Aray! Kaya nga diba sabi ko sa inyo, tama na yung sounds. Ulitin ko yung tari, ha? Kaya ito Sa akin ulit ah. sa kabilang side. Sabi ko tama na may kayo. Tigilan mo na yung tanda. Okay na gano'n na picture niya. Hindi ulit ko, sige kayo kumakat, kasi kung hindi magreklamo. Kailangan ng microphone. Oo, labas yung buhay. Kahit ako magre-reklamo ako eh. Tapos na ako. Sabi ko yung kaibigan. Kailangan ng microphone. Sabi ko kayo na ito. Sinasabi ko, huwag ka mag-microphone. Pero di naman. Tapos na ako. Okay lang yan. Minsan lang yan. Alas stress na ako talaga. Dito ka. Eh, nasarap na kwentuhan. Nagkatong naman din tayo ng tamo tayo. Kala ko, kung gano'n Natawa ko nung ginanong ko. Normal lang yan sa mga yan. Minsan pa nagbababayaan pa naman. Binalyala siya. Uy, Orly, ba't hindi wala ka? Tisha, wala yung may hawak ko nito. Ano, aso? Aso ka daw, oh. Pinaso ka ni ano. Ay, yung battery na. Ay, ako na yung isang battery mo. Ay, bakit isang battery? Hindi ko makinuha. Babalik ko nga po yung battery mo po ilan. Pinasok ko ni Tanggol.
Ito na yung pulutan naman. Init ko nga yung paa eh. Adobong paa tsaka ano. Oh, kuha ko ng picture ha. Ebidensya ko lang na magaling gising pa tayo. Stolen. Sana mo Scripted shout tayo. out po sa 3 million views natin dyan. Love shot. Magandang umaga sa mga bitin pa. Play captain. Gumagana? Hindi, iba to eh. Ito, battery talaga nila. Pinakita ko lang parang yung bata, yung mga... Yung lahat ng baterya na. Uwi na kasi yung anak ko. Kaya tignan mo yung ano. Kaya kinukulit din kita kanina. Eh, naaligagana yung mga... Naaligagana si Lely. Okay na Kasi nagagalit si Lely. Bakit kasi Parang video picture ganyan? naman yung picture. Kung ako yung bumili, hindi ko na pansin wala pang battery. Magiging pag-live ka. So, kasalanan ko to eh. Gumagalaw siya. Okay lang. SB yan. Baka video yun. Tahimik lang. Malabo nga. Ba't kasi bigyan mo na lang bumaba? Ganyan ang bago. Malayo. Malayo. Malinaw yung Malayo, sa'yo. tinaman. Tinaman. Malayo. Malayo. Sino tawag? Nakalimutan ko may tawag. Naka-ano na yan, naka-fireworks na yan. Happy New Year! Siyempre gagawa tayo ng bago na pinipita. Kasi natin ako ng amin. Gani-gani. Pero wala ka pang nagagandahang babae. Magagandaan ako. Sa akin, nagagandahan siya. Kaya minsan pinapasok ako sa sigaw. Hindi ka na makastra. Kahit na ako, pinapasok ako niyan. Nakaka-appreciate naman ako. Hindi, pero Hindi ka makastra. Ganun talaga. Oo, kahit naman sa babae normal. Di ba curious ka ha? hindi nga kasi kagwapo mo naman kasi sayang. Ayun! Hindi, pero meron. Iwasan mo nga dito, para may makakapo dito. Pero yung anak ko nga dito. As nila yung... Ayun, malaki na kayo. Pero kasabihin din siya. Ako kayabang dito kanina, mainit daw. Nakapal pa yung Pagkatobre ka po. Uy, kaya pag nandito sabi niya napakainit daw. Binuksan ko para yung inay. Para dito naman lumabas ngayon yung pulis sa kwarto niyo. Ah, pwede. Chumayeti mo na. Saudi Lang ka, nakikinig ka na. Hindi pa tayo, Titim lang. hindi pa tayo naririnig naman ng kapitbahay. Oo, mamay. Ayaw nga galing ako salita. Hindi, dalawang matanda dito, parang wala na Oo, sa bagay yun naman yung nagre-reklamo yan, ano? Sila rin, nagpadala yan dahil sa galing. Nagdadala yan ng mga party-party dyan. Ayaw ako yung doon. Anong oras pa lang kami matatanda dyan? Okay, nakukulit. Ba't si Leling o di mo na-influence siya? Wala eh. Kasi ang magulang yan eh. Nasa dugo yan. Sa dugo. Oo. Basta pag sila mag-Chinese na ako. Tinuturuan niya ako ni Miko, sasabihin ko pero mamaya wala na. doon sa bintana. Wala ka dyan, tingin ako. Team Dennis, so tinagigil Lelang ka. na. Lelang ka. Pengulak ka. Patay tayo. Sila din. Blue card na, blue card na. Chinese. Blue card na sa yung blue card nyo. Buwa. Ikaw lang. Si Miko, Pero ito pinakamagaling sa akin mag-Chinese talaga. Mother, Ikaw nga. si Miko, ilang minuto lang ako tinuturuan, wala pa isang Hambol? Oh, ano ibig sabihin na paglinis ang CR? Ano yung sinakagay? Kung kaya nyo yung sinabi sa ilinis ang CR? Tutulog na ako. Yung linis ang Alam mo CR? kasi ang linis kasi style. Tapos ang siso. Sabi ko sa kanya, ano, sige na sabihin mo nga yung ano, linis siya. Size siso. Inulit ko yung salita. Sabi, Size siso. Inulit ko. Siso. Size siso dapat. Ginawa ko, inulit-ulit ko. Size siso. Sabi ni Migo, na nakakapikot ka nung Kaway sang talaga. Atin to size siso Nasa nasi. Gagawin lang ako, ha? okay. Yeah, like this? Yes. Maganda Okay, yan. ayun. Meron natutunan unang-unang Chinese yan.
Ano yung sinabi mo sa bisor natin? Yung lelo mo. Ayun, sabi sa kanya ng pinaka-big boss namin, mag-public apology ka. Nagalit yung pinaka-bisor sa sinabi mo. Minura niya. Hindi niya kasi alam na yun yung ibig sabihin, no? Mura yun. Kahit ako, hindi ko rin alam yun eh. Crazy! Mas lalo naman kami doon. Alam mo yung pinakamasamang mura pala yung dito sa Macau. Talaga ba? Yung Ginanon niya, tiw-tiw tapos yung na tingin nila niya, eh. si Orly, pag Yung magsalita tiw-tiw siya, na nila, alam niya grabe. seryoso. Bakit tali dyan? Pinagandang tiuli lang mo sa ilong. Namula yung Chinese na bisor namin na babae sa galit sa kanya. Sa galit. Tapos yun, yung ilang oras lang, nag-chat na sa kanya yung pinaka-big boss na mag-sorry ka, nagalit yung ano. May sinabi ka bang ganito? Ano to? Ba't nakakain eh? Yes, yung ano yan, adobo. Patayin mo na. Uy, gusto ko yan. You're crazy. Maya-maya nakaka-minute yun. Tutulog sa'yo, hindi mo alam ang meaning yan. Kaya nagturo sa'yo ito sa kabaliwan na sa litang yan sa bulis. Ayaw ko. May Wala friend ako. ka. Okay lang. Sabi ko na may friend. Ay, yung friend mo talaga nagturo, tapos pinasabi sa'yo. Di ba sabi ko nga kasi doon, alam ko na yung matayo na sa Cantonese. Yung lelo mo, gumanon kasi ako. Eh di ba pag yung parang... Anak, Pag sineryoso mo kasi parang Eh, pag ang seryoso ka kaharap sabi niya mo, noon, mismo Talaga bisor yun. natin na babae. Saka nasa-follow up kami, nasa tawa-tawa pa kami, eh, nagre-reklamo yung guest. Nasaktuhan pa yung sinabi ko yun. Totoo talaga ako sa polis. Sabi ko, bakit pa yan? Nakabuhat, nakagano pa ilong niyo. Sabi ko na sa kanya, gago ko mga nakakard. Tapon. Nakita ko si Miko, tinawanan niya, gago. Tapon. Ano yung tusok mga Gago sabi niya, eh kasi nagpapagod na siya. Katapon. Punta nga nga, ganyan naman yung Tapos nagmadali kasi puro siya. Liam Sun. Akala ko kanina sabi niya, eh, maglabas ng blue. Sabi ko, huwag na ba? Makikita naman niya sa iguana. Yung ano at Tsaka na-check ko niya pa tayo, nagkakwentuhan lang tayo mahina yung boss natin. Alam mo kailan lumilim tayo, parang Ang masama, kung na-check ko niya tayo, mas immune ako doon. Hindi, naano ka kasi na. nga sa lamig. Na-check ko niya tayo, nagbibidyo. Kung na-check ko tayo, nagbibidyo, okay yan. Bawal kasi talagang video, pero pag-usap lang, okay lang. nabasa yan, ta? Akin na tanggalin ko yung face. Kaya, ano mo ng tubig? That's my life. Wala mo namang sasalita. Papasok siya. Ipalagod dalawang to. Parang si Wally pa naman siya. Ang taba. Tingnan lang yun. Leyan, soya. Ano yan? Bobo, inom ka tubig. Gusto ko ito. Bakit din ang ingin ng tubig? Hindi, nakainis na nga siya. Pinabiyan pa rin. Gusto ko tubig. Dahil hindi siya hindi naman pala kalala yung ina. Hindi, parang kasi sabi, parang isip mo, binibiro mo pa ako. Hindi ka lang away. Hindi din naman alam. Kahit na, syempre na. Nag-check na, reklamo ko sa kanya. May lot ng ano. Lalo kung seryoso yun, galit talaga. Hindi, seryoso talaga siya. Naabutan niya lang talaga tayo hindi nagbibidyoke. Nagkwentuhan lang naman. Hindi mo talaga tayo nag-joke sa Sinabi niya nga sa akin, pumasok na kayo sa loob. Oo, sabi niya nga, pumasok na sa loob. May nagko-complain. May nagko-complain. Pero yung naaktuhan naman niya kasi, normal lang na ano, kainan, ganyan. Eh, hindi masarap ka sa rin. Utang na tapos pinakit ka ng tipo. Sinabihan ka, no choice siya, wala silang drone eh. Doon sa ganito, alam mo, may palpi dati te, yung ganitong boses ko lang. Yung ano, Hinahanap-hanap kami ng police. slice. Kinuha yung blue card yung ano. Akala ko mabayad ako Sa dito. ilalim na. Hindi, tingin ko, Record lang, hindi, tingin record. ko may nagtingin na nun, tapos may naka... Meron na may doon. Sakto kasi may Hindi, baka may may hindi lang sinabi sa inyo. Parang second time na yun. Tapos bigla kasi tabi nung lang ang gas yung tawanan yung buwaka ka, pakalakas ng yung time. Okay lang. Sabi ko, hindi ah. Sino guys? Hindi ko alam. Iba yung nabili na pala hindi. Ngayon dapat nagsalita. Lalo na ako gamit ng flies. Ay, baka daw blue card. Ikaw may hawak na flies ka Hindi ko nga nilagay sa yung platong Ay, wala ako nakuha dyan. Tawag na. Tawag sila.
tingin ko, may nag-complain na sa inyo. Sila pa man din, kung sino na kahit na maingay, ikaw lang yung nandun sa unahan, ikaw kukuhanan na yun. Di ba? Meron sa may ano, sa may market section, di ba yung kukuha ka ng wine? Yun, hindi ko naman sila. Promise. Hindi ko kayo dinadaya. Mataas na talaga magkakaroon. Busy din po ako dito. Tubig ka, hindi ka ganun malalas. Nainitan ka. Eh, lagyan mo ng ice. Oy, Miko, hindi ka. Sabi ka daw, Miko. Ako kasi Mamaya ka na pumasok. kakalikan niya lang yan si Bia. Nagawa mo saan daw? Oo, kaya panindigin ng pagkainit daw. Parang sinasabi mo naman kasi lahat ka kanina. Hindi, alam ko Pero parang ang yabang ko nga, ang init daw, pero nakaganyan siya. Tapos ang Dami mo lang damit. Siguro sweater niya. Ay, sabi niya, Miko. Mahilit na. Bayan. Kasi, Ang lamig. Init. Kasi nga init pas, ay malamig, bigla ka kang init. gusto maghilamos. Ano pa ka? Jenny, siya. Ano pa? Kasi inaantok ako eh. Oo, kaya ako Sinabi, pala. sinabi ko pa rin ako. Sabi mo, mag-t-shirt kami ni Yoli. Sinabi ko lang, madumi, pero sinabi ako sinabi maglampas ko. Tapos na. Saka ba kasi mag-release din Sabi na bukas. Ngayon pa. Mas okay na yung makalat. Apoy na siya. Patay yun. Palengke. Bumaba ako muna. Patay mo nga yun. Taka na tama na. Tama. Tama. Diba? Tama. Tama yun. Tama nga eh. Nabulingan eh. Tama na. Tulog ka na. Nasampay ka. Mama yan. Tama yung sinabi mo alam ko. Tingnan mo. Bigot tail na siya. Ano nga mapagkakamalan, ano? Dito pa lang eh. Sa dyan pa lang eh. Babakit pala na siya, ano? Hindi siya bigutilyo. Pag gumalaw Eh, na. kung saan nag-join na Ano mo ba? Dati wala akong Wala. order dito. Dito lang nag-order ng order dito. Ano? Gabi-gabi ako nag... Ay, Dito nagkaroon ng buhok, pero dito may nawala. Yung buhok na tutubo dito. shave mo kaya yan? Marami na. Yung mga small hair, shave mo. Parang kumapal no. Di ba ganun yun? Kasi siyempre di ba ito eh. Manimik na siya eh. Shave natin ba? Ma... Hindi, i-shave mo lang. Pero huwag mo yan. Huwag mo yung isa sa... Delikado. Ayos na kung ano yung mabutan. Puntan. Nandiyan na yan. Huwag mo na Alam mo. Masarap yung paa. Oo, sige. Pa talaga masarap. Kanina lang. Saan ka? Kasi lalim. Ha? Na? Di maganda to. Rich in Oo collagen. nga, collagen yan eh. Yan ang marami akong kulang. Siyempre, secret yan naman. Abuli mo to eh. Isang mangkok. Para mabukang Bourbon collagen. Dami pa naman. Kita ilang taon ka na? Ikaw, magdudual citizen na yan, I'm proudly. Senior citizen sa Philippine citizen. Kaya ko naman. Mataya ko pa ako. Wala pa. Senior sa Pilipino. Malayo pa, 5 years pa. 5 years pa Wala, makakuha ka na ng ayuda. Meron na ako nakuha yung 15 years na Dito? Hindi, 20 year plus na ako sa OFW. Magkano? Pag may 15 years ka na, bilang ka lang OFW. 10 pa lang, 10. Ako, may gate. Wala ka 15 talaga. Magkano kilo? At isa magkano? Ano? Ano, 3,000. Ma? Pwede money. Pwede lang yun. Monthly? Monthly na? Mapasok sa ako, no? May pag ano, 15 years. Bakit naman ang 5,000 ba mo? Ilan na ni Marcos?
di ba? Ayan yung... May kickback pa Yung siya. sinasabi pinapatalas-tas na meron. Ano na yung bansang nagmelda dahil May pension ka na. nagka-balls yung mga kongres nila. Iba pa yung kurap. Yung una mo, 10,000. Diyo, papasok mo. Dito mo taka na ako sa video mo, kamot-kamot ako. Pag may wala dyan yun, alam kayo na ito nangyari. Kasi nga first May kinuha ko goldfish. Pinrito ko. Goldfish. May isla kayo yan? Oh, may sarado. Yun yung sarado. Sarap mo itong leg. Alam mo yung ano niyan, yung papa Hindi mo naman yung history nito. Best ano niya yan. Ano yung Putahe pag niya. napunta kayo ng Bulacan sa kanila. Yung... Bulacan na butas. Hindi ba yung panisinigan niya? Bulalo. Gurami. Gurami. Gurami yan yun. Yung pala is fish. Gurami. Nabotas kasi talaga. Bulalo. Hindi, ano yun? Alam mo yung Nilalang dry. yung bulalo na yan. Dalawang Sa nabotas, si mama, yung mga sila magkakapatid. Naghanap ka na sa kauman. wala pa alam pala yung laman. Gurami. Kaya pag nag-inom ka sa nabotas, long table yan, lahat ng nasa table nila, puto-puto ng paa. Alam mo nagano, bibinggo ka. Kaya kami inuumaga. Kaya kami inuumaga. Minag-iinit na minag-iinit na sabaw kasi nawawala yung lasing na dito na sabaw. Kaya pala to, mga pinapakain niya sa amin nun, ano, sinigang na paa, pero masarap. Masarap. Sinampayukan pa, hindi mo pa natatry. Wala kasi akong mabilang dito na. Sinapak na pa. Alam mo kung saan makakabili ng Hindi, mga. nabibilan na kami Layo pa. sa market doon sa may parang Alam mo dahil kami sa iyo pa. Masarap yun. Hindi lang yung pag ginamuyang. Doon na kami ito yung alam mo kami nag-iinuman kami, nasa kami. Kanya-kanya kami na sinigang na lahat kami nila. Tignan mo yung baka may kalo. Paasig na paasig. Baka may kalo yung paa dyan. Kanya-kanya kami ng tama rin. Ginalo ka daw po yan. Kaya yung ginawa kami na mag-aral. Kasi sa amin pa uminom. Kakain kami ng ano yung Joke ka ng pool. Gusto namang manghihintay. alam mo malagkit na ginagawa po ito. Pinasyon pa. Tapos ang palaman peso. Tapos yung ano, yung wala nang may Hindi. Yun ang isang ikot na pagbalik mo, nasa video pa rin. Saka, Pero mas maganda kaya ako. ikot mo pa. Tapos na iinom mo. Magkano? natisip niya lang ako. Ay, Ang masama pa nga dyan kapag yung pag-ikot na, yung nangyayip ka na. 400 Binataw plus mo. ano? Sige. Ang sakit ng Alam mo, kamalit tayo. Tapos Lasa pa. Ay, nakasama mo ito nga. Taglit lang. Nabotas. Pag sinabing nabotas, kinalyo mo ah. Yun nga raw. Pero sa Lay mo. 17 lang. Ano pa lang nila ako? Ayaw nila. Alam mo magkano lang nakuha nila? Alam mo sa Hong Kong ang dami Magkano? reklamo niya. 100? Babati na lang ito isang Kayo, kaya ito yung panunod pa. galing sa Gcash to. Ako lang ang 360. Sa dalawa ko. Hindi naman lang sakit ko. Para hindi ba natin. Saan ba yung off natin? Oh, ayun to. Ito. Bakit sabi sisingilin din daw naman niya? Ano sabi nga nila? Hindi. Sabi yung baso ko. Yan kasi ang ano ng Gcash. Hindi, ang tawa ng hotel. Makikita natin yan pag siningil tayo, pero hindi naman ata kasi ano yun eh. Hindi ka rin Ano yung sigurado. voucher yun? Hindi ka Voucher sure. siya. Eh, sabi hindi naman. Huwag ka ang Gcash. Magkano lang muna mag-low 3 months? Hindi, tsaka huwag mo na lagyan ng malaking pera yung Gcash mo. Kasi nga, Doon pa man din ako nagpapakasyon, tapos binibigay ko kay mama, baka wala pagpapakasyon. Wala kang bang app? Hindi ko talaga. Huwag ka Hindi, Pero ayaw nila na dinadirect sa ano, gusto nila Gcash ko. ba hindi, bakit pwede ka naman magpadala sa Gcash? Ayaw ko nga pupunta ng Pacific Ace. Sa Pacuras. O hindi, Hindi I yan. know, pero ayaw na nag-Gcash na i-direct dun sa account ko. Gusto nila Gcash to To Gcash. Gcash. Bakit? Pwede sa'yo, baka na magpapalit. Eh, mataas kasi rin din nun eh. Kanino mo nagpapapalit? Magkano? Ngayon, 33.
Kaya yan, video pwede yan. Konti lang naman diferensya. Sa bagay, ganyan. Konti lang naman diferensya din. Open mo na lang. Ayaw ko yung hassle yun. Gusto niya yung Gigas account. to gigas lang. Yung mga parang hindi na siya. Ay, marami mo sa mga bukas, oh. Ilagay mo yung... Sinelas? Kasi syempre ang takot, di ba? Going dead to Magkakaroon hell. sa gigas. Sa ilang voucher ang nakuha. Tapos kay Rian, pag nagpapadala pa ako, yung tatlong Isa transaction lang yun. sa... First na yung may 1.5 pa. Tapos na yung Hindi voucher naman pa. namin Hindi, maklaim ayaw yung ko 1.5 na eh. yung iba. Naklaim niya 1.5. Pwede lang. Hindi mo lang natin 17. Pa-voucher mo. Ngayon, Punta ka na lang doon nasa sa pinaka sa Ay, pa-butcher mo. Pa-voucher mo. Sabi nila, Sabi ng 17. Ate, sa Pa-voucher mo. kailangan makakonsume ka ng 3,000 bago mo. Voucher na natin mo. Kapatay ka. Noong una yun. Yung 1.5 pwede. Tsaka meron pa yung dalawa na Hindi mo na nagsasabi. voucher yun lang. 10. Iba-iba daw yung ni Gcash, yung Paris mo. Punta ka na lang kayo. Parang hindi ka lang sa akin. I-voucher mo sa natin 17 pwede. Voucher mo na. Voucher. kami dun eh. Ta, silipin mo nga si Bina. Sita madami na- Maingay kasi natin. Voucher mo na. Di ba? Bisaya kasi nandun. Binuksan ko naman ang konti yung lampshade dun eh. Hindi tayo mo ano na lang. Hindi, lampshade ka. Ako binuksan ko ng konti para may konti siya nakikita ko. Tulong mo bakit? Alam mo yun? Tulong mo yun? Ay, bubos pa. Sige, hindi ako nang mamaya. Ano? Kiniklik ko na. That mami. Ay, Naiinis ako kay Miko. Ang mga babae. Si Mako visit sa akin yung pag ano. Nilalandig. Nakagano lang si Mako. May lalaki. Lele Ang landi ni ko. Oreo. Bahala siya dun. Sakit mata mo? Hindi ako masakit pero para mainit. Meron ako dyan yung... Ay, may shabu ako dyan, gusto mo? Isa ganun lang yun. Hindi. Weeds. Pwede. Pero yung putangin ng siya ko na yun, was. Ay. Wala ka sa na. Wala ka sa kilala namin. Oo. May nakalimutan lang sa boarding. sa church mo lang. Charge lang pala. May kukunin lang ako sa boarding. Nag-charge lang pala. Gawin yung pizza mo. Dapat kaya yung dito yung isang pinsan niya siguro baliw-baliw na kayong tatlo dito. Oo, tapos Saan siya? Lumilipad na naman ang isip ko. Huwag na, baka mapahamak pa kayo. nakasama na namin, ginawa niya sa amin. Dami. Naalala ko nun yun, sabi ko kuha lang ng damit. Sabi na pag-uwi nyo dito. Pag-uwi nyo kayong dalawa na lang. Oo. Di ba, nag-inuman kami dito. Pag inuman namin dito. Hindi, kukunin mo Ano lang ka ako ba sa yan? ano. Nandito ba yung pinsan nila? Wow, ulit. Sa magandang hotel siya nag-cleaner. Parang pag nag-cleaner, yung utang-utang. Wala ya. Ano yan kasi? Meron din akong ganito eh. Ay, drops! Ay, magaling mag-alaga ng isda yun. Malamig yun. Pangit yung Malamig yan. yung dry po. Maano kasi naman tayo, mahirap. Mali. Wala pa ano pa. Sabi ko niya, okay mo lang. Ano pa lang Takot ako sa direct sa... Ice. Pag nasa ko nga lahat eh. Ano eh? Kasi Ganun yung pagaling na eh, no? Masarap yung sa mga. Yung bulbul na kita lahat sa baba eh. Talaga. Yung ano yun ni Japan. Oo. Yung triangle. Hindi ko kaya yung sabi na wala. Ate, alam mo mas palamig yung sa akin. Ano mo, alas ko ako, may buta ko po. Mas malamig yung sa akin. Ayoko nun yung triangle. Yung sinasabi nila. Oo, yung triangle. Hindi ko kaya yun. Sa first na drawer lang. Ang sarap diba yun? Pinatry ko ba sa'yo? Yun yung sinasabi mo hindi ka na makakamulat na isang. Meron ako. Ay, sabi nila, kasi naman na. Sabi nila, Orly, tsaka, ay, ni Orly, tsaka ni Jenny, napakalamig daw sa mata. Hindi ka makakamulat buong ano. Ang sarap kaya. Japan din yun eh. Basta ikaw tagal-tagal mo. Sa Pinas Pen. Sige ah. Dito sa ilong.
Okay, ngayon. Ito ko yung ano sa Pilipinas, Rocco. Iba ba yung sinasabi mo? Iba ba yung sinasabi mo? May bilang magluto. Malamig pero madali. Yung sakto, mild lang siya. Ayan, lagay mo sore eyes. Sore eyes. Mild lang siya. Psoriasis. Last Mas maganda pa kaysa doon sa Japan. Uy, yung Naging papaitan ba? sino ba? Ay, ako, sino? Kasi bawi na. Puta, pangit pala, nakakaduling eh. Yan bawi, bawi. Yan bawi, bawi. Ang sarap. Ang cute. Hindi naman natin. Sumami na lang ka sa dito. Baka yung unang Mapapabawi-bawi ka talaga. Ikaw mo muna siya. Unang mo. Unang drop niyan. Unang mata, pulutan agad. Oh, yun. Ito dito, papaitan yung sa dito. Pag kinambay mo, duling ka. Pag kinambay mo, Ayan na. padulingin mo ang bawi-bawi. Bibig paminta. Unang batang pulutan agad. Tinusok sa mata. Oo, ba't mo nilutusok? Hindi pa. Ah, iwan na sa Ay! gilid. Malapang na. Pulutan yun. Isa pa. Isa pa ng ponso. Si Miko nga pinagalitan ko dyan sa sir nagsasalita eh. Bakit? Sa ibig. Mahal sa na malamig, Roto. Iyan nga yung sikat sa kanya si Roto. Dalawa na pinatak mo sa mata mo. Sa tiyanin. Ano masarap? Ito parang may sayas. Ito parang may paminta. Kaya ang problema niyan, boy. Tapos may Sa kahit kanya. na kalamansi. Yung alam mo yung Ay, ang problema niya sa kanya maganda kasi hindi pa napatak. Pinasa sa inyo dalawa. Negative May paminta na sa'yo. Linis na sa'yo. Sis trinay niya talaga kung by difference. Meron na? Na ano? May pangbuhay. May paminta. May paminta. Okay, yun na. Yung nga, kanina pa traffic ko. Traffic. Ganito lang si Biko. Wala namang kasi ano Kapres ko. Wala namang kasi Wala ko yung maniniwala dyan. Wala! Ano Tayo ba? tawa kasi ewan ko ba dyan sabi niya. Hindi ako yun. Kasi parang hindi siya nagkwento siya, parang hindi siya pinapakinggan. Di ba? Parang gano'n. Kaingay din kasi dito eh. Diba? Hindi lang makasalita to kasi very pangit. May bangay na yan. Gusto niya yan. Walang basa. Tanda mo sa bahay kita, may pili talaga ka talaga dito. Biko, mauna tayo. Bad trip si Tito eh. Babazo. Kala ko virgin. Kasi kanina sa taas, Kumaliwa. napipil mo Kumaliwa? yung daig. Kaya nag-jacket ako. Kanan na yung ikot kanina. Kumaliwa ka eh. Bakit dito siya nag-melt? Kinaliwa. Lamig sa taas. Narigas Tapos biglang init dito. Kumaliwa? Parang cute mo mag-jowa din na. Sabi ko sa'yo. Parang ang kulit yung dalawa. Parang batang nag-ano ka pa. Totoo ni bata. Pero ang saya ng ganyan. Ano ba yun? Mas masaya pag naging tayo. Alam mo yung tumutusok na sa gilid. Delikado. Sinisipag lang ako. Happy kasi, bigyan mo lang sa kanya lahat ng pamahin. Hindi kasi. Ay, ito yung igupin mo. Parang galing na talaga sa market sa Redina. Ay, sa kanila yan. Alam mo nung ano, nag-flame Ito ako. Ano mabubulsa mo naman. Napakaparas ko. Wala naman yung ano yan. Wala ka naman. Alam mo yung ano mo. Alam mo yung Expired na nga. Alam mo yung mga nakuha Hindi ko. naman expired. Kumbaga yung Expired na nga. Hindi. Yung parang Ano ka talaga expose mo babe na item sa Oo, mas yun yung yun mga- ang naiwan na ano. Kumbaga,
Hanap ka ng pasta, walang pasta. Buta ng puro patis. Yung mga hindi talaga nila nabibili sa Oo, kanila. Kasi oo. pati sa patis, meron ka nang bibili sa Royal. Pero sa market sa Betin maganda, voucher binibigyan. Voucher nga yan. Di ba market sa Yun yung Bintay? sila. Yung pa na 1.5. Voucher na lang. Yung Yung one, ano naman yan, yung one, Sa mala... 1 PH ba yun? Pero may iskan pa sila sa inyo. Yung piso-piso? Oo. 27 pesos. Tapos dati pero Tama lang. 1 peso sa peso. Sabi 27. Basta may 30 ka. sa amin eh. 27. Pati model ah. Nakita ni Tikali ang umasa ng 9,000. Ate ah. Ba't tayo 1,000? Kasi dalawa kayo. Mother, ano ba yung sundutan mo? Pangat Kaya nga, di ba sinabi ni Wala akong Tikali? tissue eh. Di ba sinabi ni Tikali? Ay, pwede ba nag-transfer lang ng bukas Hindi mo? mo ako tissue eh. Ah. Sabi niya, wala naman kayo ilalabas kami na. Oo. Kaya lang ka? Hindi. Ulit ka na ng tubig, sorry. Inom pa nito. Kasi naisend naman sa akin. Sabay na. Tutulog na Happy New Year, ate. Thank you. Salamat. Buti mo si ate. Ano? Basta yung pagtawag. Tita, matutulog ka na talaga. Sure? Diba? Grabe, alas. Tawad na Ito? ako na natutulog lagi. Kami ano eh. Ano tayo? Pwede. Wala ko lang sa Ebe kasi. One piece. Saan ka na Kalampas. Gusto mo pa asete. No data connection mo. Okay, parang Para naglalaro ko dito. yung wifi natin. Kanina pa rin ako. Pati Pero nasa akin yung ano? no data connection natin internet. ko yung mga site natin daw. Okay lang po. Mainit na yun eh. Mainit na to mamaya. Pati sa tablet kanina, nagsasearch ako, wala akong nakikita. Sa taas kayo. Oo, wala talagang internet Sa taas, ngayon nga lang natin. Ayan, nakinunin ko yung si Bebe. Ayan, Ano yung yan? data connection. Ba't ako nakakonect ko sa 4G? Ano po hindi ako. Nakita ko siya ako walang wifi sa taas. Ayan, Ano naman yun? Ginawa mo naman patawalan ng Buto-buto. buto yung tablet. bakit ba? Nag-iisip ba si Leleng? Ako naman dito. Nakakonect naman ako. Ano eh? Diba? Pareha sila. Hindi mo pa rin makukuha. Boy! Kahit anong Huwag mo lang galawin, boy. Kasi nakakonect naman ako pero no internet connection. Ayun nga, yung internet. Parang yung internet mismo yung problema. No data connection. Hindi kayo nagbayad. Ayan. Baka due date. Data connection. Tignan mo to. Pang-boss ka rin yung Dahil 3 months ago na yan, niluluto ko. Sikules. Baka nga may cloud. Okay lang yan. Kaya, okay lang. Umaga na. Nagkatungin Puro sa pala? oras. Umaga na. Wala talaga, no data connection. Wala. Na... Wala kang pasok bukas din. Lahat walang pasok. Doon na lang kumain sa ano, Wala, meron yung iba meron. Compass. Meron dyan, may free wifi tayo sa bahay, Compass. Search mo, hindi na makita niya Compass. May 5G, may 2G. Hindi niya nalagyan ng password. Ayan, nakakonect ako. Compass. Meron niya naglagay ko sa may hanger eh. Can I get your password? Wi-Fi password? SM. May Wi-Fi. Ayun naman yun ah. Kasi free wifi password, wifi natin eh. Ayun, may compass. Compass. Ayun, may 5G. Wala nga. Password. Dito lang. Pilipino ka yan? Chinese. Yung compass. Eh, may connection naman. May connection siya oh. Pero may ina, 1 month lang. Ay, may ano, nakakulit nga ako sa Gcash. Gcash? Check ko yung Gcash ko. Travel. Travel. Tinanggal mo ba yung ano niya? Hindi ba tayo nakapag-download ng wifi eh? Malayo sa ulo lang. Wala ako. Parang gano'n. Nagbayad naman ako. Si tita kasi pag Okay, nagbayad ako. Ayun. Ano ba yung gano'n? Doon yung nilulunok na pagkain. Hiwala yun. May kumaga. Tatanggalin mo talaga yung Tignan
Gamon mo kasi Nakakulit na eh. Si Leling eh, pugunin mo lang ito eh. isang bahay, 3 router. Ang laki pa natin sa ano yung isa. Puset. Eh, nag-inom tayo sa kasi Maria Brian, na yan yung kinuha ko. Malaki. Ito? Oo. Binili ko to. Gago ka ba? Ayun nga ni. Ha? Nga ni. Parang yung itlog mo eh. Ay, Ma. Aba? Ma. hindi ba pa lumabay? Bakit? Ano? Lahat yan. Ikaw ah. Ay, diyan na niya. Ay! Naku, naku. Kaya ikaw, Vito. Kaya ako magbubugbog sa'yo, ma. Eh, sasapakin ko pa rin. Ma. Ay, nila sinabak na. Vito, alam mo, pinagliligtas ka ni tita, inaaway mo siya. Ma. Ano? Dumawi-wawi. Bawi. Basta ka na dyan, hayaan mo na. Hayaan mo sila ng internet. Wow. Ano may internet sa mundo? Ako nagkalay pa. Shout out. Continuous sa internet yan eh. Shout May out. sarili ba yan? May sarili yan. Nakaplan niya. May dalang router lang na kahit sa lifetime. Siyempre. Nakaplan yan, live. Wala. ko. Ano meron? Ano wala? Hindi mawawala ng internet yan. Natay ko nga. Dukot lang. Masarap yan. Matanggal yung verse ko. Matigas nga siya, pero masarap. Ano yan ang lamig sa'yo? Ay, Kanina pa yung beer ni tita. Kanina pa yan, tita. ayan o. Tagal ko daw kasi dumating. Yung pagdating ko, anong oras na? Naglinis muna ako, nagugas muna Alam ako. Kasalanan mo yan. Kasi open lang. Late ka kasi. Oo. Hindi, kasi ayokong Sa'yo lahat yan, oh. maglinis, magugas na inanong mo. Ay, nako, Rin. Paano ka tatanggapin ni tita niyan? Bakit? Para kay Nico. Niligawan niya nga si Nico. Di kakakainin niya yung ganta. Landi mo. Parang nandilis na si tita. Bilang na lang sa lagdi, pero yung dugyot mo. Saan tayo mag-connect sa ano? Tignan na. Sa Gcash dito pupunta oh. Pauwiin mo. Ayan oo. Wala na naglolo ko kain. Saan, di ba? Ayoko. Kompas sila Ay, ako wala. kain. Alam, ang daming ganyan. Dahil ko lang nakain na ganyan. Tapos kaya din yung una. Wala na yan. Ang pait-pait mo. Hindi, tangin mo. Ako mo. Pero kasi niya. Kasi orange. Pare-pareho kami niyan. Pero ang dami na, di ba may ganyan ka din? Kasi natin Saan? nasa Alam mo na, niya. kwarto. Pinalitan ko hindi kasi Ginagawa niya parang 70. hindi siya Oo na. compatible. Nangyarap lagyan ng Ginagawa Ha? mga singit ng mga Parang bibili niya ng China. Oo na yung talaga. Okay naman. Ngayon, okay. Hindi ka Kasi ba? nag-isip mo. Bakit ni Jake? Binak mo. Oo, yan o. Ayaw mag-Facebook. Hindi yan. Busy. Ilang beses ko na. Nireset ko na yung ano eh. Ayaw Dinelete mo ko ba ng yung- Gcash, no? Hindi, open mo na. Gikas? Ito ko ayaw. Ayun o. Hindi ka na maging pangkas na Ayaw. Gcash kasi ba mali. Yung bridge mo. I-adjust mo yung bridge mo. Gcash. Auto bongbong? Hindi. Kasi mga Ano yung kahit malagkit na buto. Ano yung like open? Buto sunod. Problema din yun. Ano yung may problema? Ano yung problema? lang yan sa atin. Bakit nga? Hindi. Oh my God! Hindi. Kahit anong mo pa siya Ay, meron. gago. Kaya pagkasama yung binumaya ng pagkain namin. Kasi ang Pakita ko sa isa. sunod ganyan. Okay. Ang ulam nito, yan. Itlog na pula na keso. Gikas? Ayaw nga eh. Ito! Hindi kasi. Hindi naman sige mo to, ha? Ang Gikas. dami mo binot. Ito yung ano sa Gikas, ha? Yung si Gikas. Kaya nga mo. Kaya pa yung lumalabas. Ito. Yung ginagawa kulay violet. Password mo. Sa nabotas ganyan. Oo.
Oo. Oh. Password ng Gcash. Paano mo bubuksan yung Gcash? Nasa Gcash. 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 Ha? Ayaw? Open mo. Sino ba tagay mo? Puno naman. Minamadali kayo, bagal nyo raw kasi. Nabot na kasi tayo ng alas 4. Okay na, alas 6 Diyan na. naman. Meron pa tayo sa kakalasyete Wala pa na, dito. gusto na. Anong oras? Ano ang pinagbabaunan ko? Oo. Yan na Oh, suntukin mo. Sana ko. Suntukin mo katabi mo. Ay, Di ang aga. Sino mamili ka na kung sino susuntukin mo? Sila yun kasi ate. Suntukin mo. Katabi mo. Tatabi mo. Mamili ka. Ayan yung na-claim ko. Nang ano, saan? Ako siya. Gcash. Gcash. Hindi, may gas na ba? Gcash yan eh. Gcash. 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 Kaya hindi mo maklaim. Gcash. Oo, mali. Gcash yun. Anong gagawin ko sa pangalawa? Eh, ano lang, pindot-pindotin lang ba? Tatumbling ka lang ng Ayan, mag-pindotin lang daw natin. Dapat sa akin hindi mo ginaganyan. Pali. Pag sa ibang tao, di ba? Name your fortune. Hindi mo alam yan. Ay, claim na raw. Hindi ka plan yan. Hindi ka plan yan. Pero pupunta ako bukas. Bukas. Gcash. Ay, hindi oh. Yung ano yung mo. Dalawa ka ng dalawang anak mo. Oo. Ay, may butcher ka na! Yes, meron ako meron. Ay, hindi oh. Hindi ka makita. Alam na mo. Sana mga yung niya. Ang hinahanapin ko ay butcher mo. Ano mo, Check. claim na yung aking voucher. Oo. Sabi ko. Nakakay yan. Ay, yung mga kami piling kita ma. Sabihin mo sa akin ang tama. Butcher, voucher, butcher, voucher, butcher, voucher, butcher, voucher. Ayos. Sabi mo sa amin ng ayos. Si ate pinabulukan ako ma. Si Ate Mia talaga nakita ko makikita mo siya sa video na yan. Si Ate Mia. Si Ate Mia. Sabi mo Pinagsama na tayo nila yung sabi niya sa akin, mali na salita at mo. Papiliin mo. Sabi niya, butcher, voucher, butcher, voucher. Sige nga, mamili ka ngayon para ano, alam mo na tama. Malaman mo kasi Kasi favorite napili ka. mo. Oh. Ano favorite mo? Dali ka. Mamili ng paborito. Mamili ng paborito. Ito din nasaktan na ka din. Dali! Sabihin mo ah, sino ano, binubuluhan ako. Sino? Ito na kayo mo. Ay, di mo ko Sasabihin ako Hindi mo ako mamili. Kasi nasa camera. Kanina nga daw, yung pugo, parang ang konti naman na ito, yung si Kikay nagbalat. Nagagalit na siya, tinitigyan niya na si Kikay. Hindi, si Bia kumain yan. Ah, okay lang, si Bia lang pala yun. Ang galing nga pag si Kikay, galit na galit na. Hindi, si Bia okay lang yun. Alam, wala pa lang play. Wala pala akong alam. Kinompleto na ako. Binabasos ka sa akin ng camera. Kanina mo pa pinubog siya, nayaya mo sumarang. Oo, sasayaw ka ng mawi-mawi niya. Sabi nga ni Kikay, ayos ang pag sa ibang tao, okay lang pag sa akin, galit na galit na. Ano ba yung inasab niya sa'yo? Ginaganon ka niya, binaboucher, boucher ka niya. Ha? Ha? Ewan ko sa'yo, may kumain ka. Wala, iyak na si mama. Kailangan na ano ka naman eh. Iyok na yun. Ba't mawi-mawi? Masayaw pa yan. Alam, isugod yung sa marayang inuman to. Hindi sa hospital. Isugod yung sa marayang inuman. Nainitan yung goy. Ay, ito pa kapiling ko. Edit lang. Mamati ka rin siya ko. Pero kanina, Nagyayan pa. balot na balot. Parang kapag ngayon. Si Olga eh! At na-check At ka daw na. Gumagawin si Olga. Parang po kasi hinangin ng tubig ko. Gana pa ng sprite. Ano eh? Doon na kami yung spread nyo. Bili ka na.
Babas. Sige, okay lang. Nakita ko, Baba. Gusto na visit ako dyan. maakyat. Niyawag ako ng spread. Ay, bukas na lang sana. Hindi. Kailangan pa pala nito. Hindi ako makapag-water therapy. Bumabalik. Alam mo yung 2 liters? Putok mo lahat. Kasi ang gabi pa lang. Tapos ako na pa rin 2 litro na binili ko ah. Kinabukasan hapon, tinignan ko putang na. Meron pa lang spread dito eh. Tapos kinagabihan daw, kung mo yung spread, gusto kong minum, tapos wala. Alam mo, yung Sprite na yun, ginawa mo tubig yung Oh my God. Sabi ko silang Sprite. Pag ikaw nag-crave na wala na, Aray ko. try mo. Baka. Siya pa nagpilit kasi mag-beer nun. Nilagyan kami ng alcohol. Siniko to. Kaya tinamaan yan nun eh. Sabi, Kakatawag siya yung gino. Dahil ano yan? Iyabog-yabog ko, pero chicken skin. Kumaliw. Kakatapos nila Nakatapos ko lang. Siya! Ako ang nakatapos ko. Pinalagyan ko pa ng tubig, Hindi, diba? nilagay niya lang, ang tagal kasi ng tubig. Hoy, binigyan Siya, ka. siya Hindi, yung tayo, ang tagal ng tubig kaya na-stuck sa akin. Sabihin ko na, Sige ko nakatapos ko, yan. diba? Ay, lasing na yung mga Nakatapos ko, bata. diba? Oo nga, ito si Tanggira. Wala. Para ayaw yung painumin si Vico para may lakas. Oh, parang Ikaw, nandun yung anak ko. kaya tapos ko sa... Ayan, ka. Tatamaan ka ulit. Hindi mo pwede para mo kakagod na. Ayoko na. Yung pagkatanggal na Wala ako sa cook eh. Pero dito na to. Akala mo hagod Kaya na. bukas na, may alak ko. Magsisisi ka naman bukas. Buhi. Inom ka kayo bukas sisi. Ilang ano na yung Hilmeria, our father na Pagalangin mo ang po. Hindi na po ko inom. Ayoko nang mag-inom bukas. Nalimot ko na yung buong bahay. Buti nga, ininom ko yung beer. Kung nakaraan niya pa ako kinukulit na yung beer tayo, ayoko talaga. Pero isang gabi namin inom yun. Eh, sakto day off na kinabukasan 31. 30 ng gabi, inom kami. Kagabi niya ako kinukulit mag-beer. Sabi ko, ayoko talaga mag-beer. Magpipigay ako ng lakas ng beer ng ano. Hindi mo nagkakaroon tatlo. Sabi ko, hindi ko nagkakaroon. Bilo mo na. Kakaroon na natin. Tagsa natin. Sabi ko natin, day off niya naman. G-boy. Sabi ni Miko kahapon, beer tayo, ayoko. Lutubo ko ng itlog, kain ako tasty. Tapos Sprite. Hindi siya kumakain ako, pero yung Sprite nung uli ininom niya kasi nagtira ako konti. Hindi siya natulog ayaw niya matulog kasi gusto niya mag-beer kami. Hindi talaga ako nag-beer. Ano yung 30 ng gabi? Hindi ako naniniwala sa Oo, ano. ganyan yung daron yan. 30 ng gabi yun? Natutulog na ako siya. Nag-email ka pa yata eh. Hindi pa siya. Oo, yun yung naririnig ko eh. Oo, kasi siya nakulog. Ayaw ko kasi mag-inom kagabi. Gusto niya mag-inom. Nung 30 ng gabi. Hindi, kagabi rin. Gabi. 2 araw nila ako kinukulit mag-inom. Hindi Ayaw ka gabi. ako. Kagabi. Kagabi. Kahapon. Kahapon ng gabi. Ayun yung ininom niya. Ininom niya yung beer nun. Hindi, iniisip niya kasi magluluto siya ng maaga. Kaya gusto niya inom ng Alas 2 na siya nagluto. Isang araw. Kagabi. Sa gabi? Kahapon ng gabi. Kahapon ng kahapon. Galang. Kasi kagabi is kanina. Sabi mo na lang hindi. 30 nga ng gabi sinasabi ko eh. Kaya minsan maninom ba sabi ko pag sila Jenny mag-aya siya ng inom kahit anong oras sumupunta ka pag ako ayaw mo. Wala. Eh pag nandiyan, dire-dire. Pero niyayakap na niyo. Namimiss siya si Vico. Dire-diretso tulog nang yayakap ng kusino kagabi. Yun ata kasi yung yung pinagbebesan ni Jenny, di ba? Nag-ano? Yung pinagbebesan niya kaya Mia ang tawag niya sa kanya. Magalaya ka pa talaga siya. Pag nagiinom kami, sasabihin niya kay Miko, takin na mo Mia. Uy, takin na Naku, mo. Naka-record ako, gaganin ko yan. Naka-record ako, gaganin. Hindi, joke lang guys. Maya-maya gago ka Mia. Gaganin. Lagi niyang tawag kay Miko pag sa inuman Mia. Si, Jenny. Kasi kamukha ka na niya. Di ba kaya ka lang nila nangiyakap kasi nagpalayakap ka talaga. Tapos si,
Sila Ate Lynn, nung nasa seaside nung wala ka noon, nung nakasama nila si Ate Lynn. Ay, yung may pa-fountain. Fireworks. Sabi nila, Jacket ko na sino pula, wala din yung mo, mga no? babae na kasama Red mo color? doon? Kamukha ni Nico yung isang babae doon, may kasamang bata. Ate ni Nico yun. Kaya pala kaputi na lang din na namin siniwalat. Ginagano nila, kuya. Nagpalong Nilagyan yun. noon. Dahil yung jacket na pula, wala din yung pito. Diyan yung vape mo sa may... Lagay na sa bono namin. Hindi ko vape yun. Nakakita mo, di pa naghihipa. Vape nga yun. Uliharin kasi yun. Yun yung square. Sorry nga, Nakita ko na rin yan eh, naligo ako eh. Sorry nga, Na-vape niya yan. Asan yung vape mo? Nasa jacket ko. Ay, Hanapin mo. Asan jacket mo? Siya nagtabi, hanapin mo. Pero tignan mo, gamit na ibang tao din yung nilagay. Maui. Sabi nga, Kaya ako graham. yung kakapatong mo na nakakalimutan ko sa Yung vape ko. Pengi mo na ako graham. Vape ko na. Buko. Buko daw. Buko? Buko green. Anak Buko green. Pandan. DJ yung gusto mo. May Hindi na. pinaturo mo. BJ yun eh. Yung buka Ayun, na yun. Nakaharap nga ni. Sabi kasi vape ko. BJ? Pangarap mo. BJ nga Ito yung buko. Hindi yan. Graham ko yung pandik mo. Boy, gusto niya yung buko. Pandan ito. Ito yung vape. Hindi lang ito nga ni. Bako mo yan. Huwag kang gumaling sa kanya eh. Yung sa'yo. Speech. Pero mga flash eh. Iba. Enough na yan, sir. Enough na yan. Wala yung ano, ang kakaubusan niya. Kasi yung... Hindi, saka mura na ka sa beach. Ang bilis mo. Ay, naghanap ako sa yung gulayan sa baba. Naghanapin ako sa sandwich. Wala. Ubus ang lalagyan ng beach. Sarap ba Ay, yan? gusto ko lang mag-iba ng ano. Flavor. Andun. Saka malambot kasi ang peach. Sabi ko, walang peach ay malambot ko ako. Wala, mangga na lang talaga. Binulo ko lang. Kasi mangga tubig, ano? Kaya pitch yung nirerene, yung premedyo. Napagod ka ba? Harap eh. Pang ibang flavor. Napagod Hindi ka kasi ba? ka nakakamisan ng Parang kahagdan. Parang nagtataling maasim. Tamis. Tamis. Pero sabi ko, ilalagay ko sana sa kasi meron ako isang ginawang isang Tupperware sabi ko, peach hana, para kandiya, para magkakman. Ano, pagtingin ko doon sa wala. Ay, magra-write na nung sana ako ng peach na sa baba. Wala rin. Ay, yung Prutas talaga. Ako na talaga. yung prutas na talaga. Wala. Ito, nagyat ko sa taas. Wala rin. Binibigay lang yung sa may cafe. Binibigay lang yung pitch na yun. Kasi madali lang na. Madali lang na. Alam mo yung pitch, pag once na yung first talaga, parang kyesa. Alam mo yung kyesa na ano, ganun na ganun. Kyesa. Pero pag lasa niya, parang may pagkamangga na may pagkamapaya. Yung pagka-cheso. Maganda matabang. Hotdog. Tsaka yung gulay-gulay sa chapsi. Pero yung repolyo na tingin. Hindi talaga siya ano eh, Saan matamis. siya subuis? Maasim naman kahit pagkamatamis. Pero mas maano pa rin yung asim niya. Kaya, masarap yung peach kasi iba yung lasa niya. Kaya hindi siya masyadong matamis. Asim naman. Parang 80% matamis. Tapos like, yung amoy. May once na kasi nanirit mo siya, nawawala na yung amoy niya, yung lasa na lang magkakatalong. Para kung kinakain yung shower gel. Oo, batawa. Minsan bang, hindi ko talaga feel kainin. Kasi parang kung kinakain yung shower. Ayaw din niya yung ano ng cake. Pero yung Yan pa! Alam ko, mag-gear tayo. Masukin na ito eh. Ang salala. Nagpasok ka ha? Pag sa mag-gear talaga, nararamdaman mo talaga yung... Eto, hindi ko na Nag-beer kasi ako nung una, kaya... Ayun, kaya nga Kaya yun. ka na ano. Type niya kasi si Arwa. Gusto niya si Arwa type. Yeah. tawagin mo si Awa. Gusto niya nilalasap yung hininga ni Arwa. Baka bukas ma-high blood ako. Nakailang beer ka? Something. Apat. Kaya pala, Ay, ako salo. Sakit ang Nahain na dyan yung nakaraan eh. Kaya kasi Ikaw mo na lang. sagay mo. Di mas. Eh. Oo.
Oh, ganyan. Ganyan tagay ni Anjo kanina. Oh, ha? So, balik tayo ng Balik. Ako na. Nahihilo si Anjo pag gumagano eh. Ikaw ba naman gumagano? Sige na, hindi naman kakalayo kasi tayo kanina. Ay, ito ba? Bago mahuli ang lahat. Huli na ang lahat. Buti hindi ka pinagbayad sa damage na naman. Ano kaya kung plate kila Jenica dito? Dito ha? Marking ata. Taga-phobia. Ako din eh. Napalimod din ako eh. Cardi, ayoko. Yung hindi ko nga inaasahan na sita ako eh. Pag may tao. Oo. Hindi naman kami. Yaman. Hindi, mamaya malagay mo natin sa mixer dyan. Kita ko pala yung alak na yung parang kayo. Alas Sugar 7. na. Shit. Alas 7. Hindi, 35 yan. Alas 7 ka na sa bus na tayo nun eh. Naalala ko ba nagpagpamelagan? Magsusukaran niya. Ayos Ano mo. ba yun? Wala lang ko balampag. Ano ba yun? Wala kalampag. Sakit lang ang ulo. Ano yun? Ayaw ko kasi feel na sa mukha. Oo. Kahit na-feel ko na ayaw ko. Ayaw ko. Tubig sa mo? Kasi pag pasok ako, dire-diretso. Coca ko? Kaso na. Hindi, kasi Tubig mo. meron akong problem sa suka-suka kasi nagka-typhoid fever ako nung bata. Kahit anong kainin ko. dehydrate ka. Tapos, simula nun ayaw ko na yung lasa ng suka. Hindi mapait. Suka. Mapait na maasim na hindi mo Ayun nga yung acid. Ano yun yung natin na? Jen? Ako yun ang araw-araw. Pag-ibig sa mahal pag-ibig. Luay? Ulit. Maya. Masakit ang Kaya nga, nasa sa Hindi pa kumaga talaga doon pa sa Nung nasa baba, tapos Kaya pag Sa lagi kasi namin ano eh, Pag-umaga. hanggat wala kasi sa nusuka. akin, yellow pa. pero ano pinipilit, ayaw ko yun. Tapos yung size na Hindi ko Alam mo, talaga sina- kakayanin yung kahit basta kahit tubig. Ano Yung kasi kahit yun? yung tubig. Wala ko yung Si Ate Lias mo sa Yes, right. Oo. Wala ko hindi talaga. Alam mo na. Alam mo ha? Kahit ba tubig. Oo. Nagsuka sa kanila. Nagpanic buying siya ng kala. Oh, pero alam mo ba? Alam mo ba? Dito. Nag-iisa pa kami muli. Kumain ka Gusto na ba? namin, tapos nag-get pa kami. Alam mo yung napansin ko na si Dennis Hindi nila yun. Basta magkahalo kayo parang green. Tapos yung kami na nagsusuka. Kasi kaganda kayo. I-stop namin suka. Tsaka yung suka niya. Di ba tanda kita mo may Saka dito mo yung kinakayon. Kaya may sumigaw sa amin ng Pilipino. Balik kayo, balik Balik kayo. kayo, balik kayo. Sa akin kinakayon. Tsaka ano ba, hindi kasi ako rin kayo. Tapos nakita namin Hindi talaga kasi hindi talaga. Kahit wala ang kang kuryente sinusuka. sa dito. Sa akin nun, Talaga yellow na di ba? Ako yung yellow. At yung yellow na yung sinusuka. naramdaman ko nasan na siya. Tapos na kinaibigan di ba? Yung una pa Kasi yun. wala kang sinusuka. Hanggang nandito yun. Ang dali Paano nagbara yun? Wala. Kaya ako Pagkakalan ko, Nandun yung baka. para mawasan Yun na yung baka sa kanila. Umulay na nag-ano na lang siya. Eh, ang mali niya nagpalit-palit ng purito kasi hindi naman Parang dahil sa kanila Wala ba siyang pitin sa first Oo, yun na yun. Eh, hindi pa rin kami lasing nun. Si Tita nga nagbinom pa rin ng Hindi ko alam sa kapatid. Nata, di ba? Pero basta mag-beer mo sa Tagalog. Yung may Hindi, ayaw na lang sa kanila. Pinatagay mo yan. Hindi ko na alam. Sinasabi na nila kung Dito mas ganun. Kaya ako, Parang taas yun. Kasi kahit gano'n ka-konti yan, basta naghahali. kahit ka na kasi sa atin. Oo, ayaw man, ayaw pa Kaya napansin ko sa akin. Kaya pagalitan ko pa ako sa'yo, hindi ko Pero hindi pa siya nakakasama. nakasikin. Kumbaga parang parang ng taon. Sabi Doon nasusuka mo. Eh, bigla ko na ano sa akin, tumingin sa ano, bigla ko na hindi ka masuka sa biyan. Bigla ko, tumingin Di sa ba daw over pa naman ako, hindi ako titigil talaga magsuka. Dahil walang gate to. kahit nga lang may bakos kasi parang ng Ay, dati, reflux ko na yung ginagawa ko. Yellow na yung sinusuka. may Yes, lang hindi po pala. kasi alam namin yung ghetto. Ako nga kahit gusto ko ilabas yung mga acid ko. Pero ayaw ko talaga. Tapos ibulol lang. Oo, suka ka. Oo, yung pala, hindi na sa dulo. Ayan.
gitna. Oo. Ngayon sa akin, kahit na alam mo ano, yung sa Oo nga. gusto ko na ako. Durango kayo lahat eh. Sabi na eh. Sabi na eh. Durango kayo lahat eh. Tama nga. Diba? Seryoso ka ba rin? Oo. Dito kami dito. Sa kahang mo eh. Ganda ng mga yan. Pag nag-brush ako, nasusuha ko. Sabi mo nga sa Bakit niya, ha? Talaga ko sa'yo. Magsalamin siya para di siya masuka. Kasi nasusukal. Hindi yung kinasusukahan niya. Ang reko! Saka! Sa? Hindi na yung kalak. Itsura niya. Dapat susukahan mo. Ang reko! Ang gago. Bakit mo tinuloy? Ang gago pa Alam ko na gets ko na Ang yun. gago, magkaiba na kayo. Ano na gets yan na tinuloy nyo pa eh. Hindi ka na nasuka sa alak. Sa itsura mo na. Utang na susunod ito ka! Sabi niya, salamin pa rin. Kinukuha. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Wala na eh. Magkakasawa pa. Kasawan pa. Pag go choice, Nasa ilalim pa naman ng kama yung tissue namin ni Miko. Hindi na pwede kunin. Mag-bimpo na lang kayo. Bimpo ko dyan. Magbimpo kayo. Yung panty ko, annawan nyo. Natutulog yung prinsesa natin doon. Nangyari tayo. Yung panty ko. Lakelo. Huwag na. Wala ba kayo pinag sa kapit na dyan? Issue? Marami siya. Andrew pa ba? Ginagawa ko lang sa school. Ako, likod ko lang. Wala na ngayon. Grabe, hindi na. Sinisili kita sa store na wala ka doon eh. Doon ako sa bar. Sa Dynasty ba? Baba! Ay, wala ka dito sa Taipa? CR? Ay, wala. Sa Dynasty. Pero dati sa Taipa, di ba? Dito ako na yung kanila. Nung araw ko pala. Probation lang na. Hindi sa tissue. Naalala ko yung mga dapat ano. Doon lang ako nag-try. Ay, probation lang din na. Huwag ka mag-alala na pag meron na. Wala nga. Malapit ka na lang. Nina Ay, hindi ka. ko na lang sinasagan mo. Bahala. Sabi niya, Hindi mo natanggapin yung 500 na mukha. Diba? Pag hindi na siya, Oh. Sa'yo mo. Sindam sa ano siya, sindam sa. Pag ko eh, kami. Parang siya rin ako sa ano. ay, maka-overfits ka. bago, saan ba't na doon? Diba? Akin hello. Tom na ka. Yung pangatong. Pero yun dati duty niya. Hindi, yan. Iba na. Aray ko. Mabagyan. Yung ano eh. Dahil yung marami. Jollibee. Hindi ko ka lang konti. Ayun na. Ang layo. Nova City. Tayo na Mas mag-iba. bakit natin yun? Pero ano pa yun? Parang branch siya yung ano dito na bago. Russian tayo pa. Tsaka sa mga asawan. Asawan na yung puso tayo. Throwback to. Kurobok to. Marami tayo. Ako na kasi, may kakampi ako boy. Nagtipis si Karanas lang magkapatid. Hindi. Eh, kasi tutulog na. Nakaway namin na Ayaw niya mag-trobo. Kasi nakita niya, pinakamoy niya pa. Ikaw na ako. Ano matulog ka na? Sakit kita. Hindi mo pinapaaway. Diyan na sabi na niya dyan. Ayaw niya sabi. Baliw. Si Baliw. Tulog na lang. Tangin mo, biya. Ayaw niya na sabihin. Ayaw niya na sabihin. Nagkalalang sa. Ito tuloy tumahimik. Punta ka na, baka mag-playsip mo na. Sister mo na, baka huwag na mag-awit ka. Wala na. Jera na. Mahawi na yung isa. Delikado yun. Pero walang pakialam mo. Gawa. Hoy ma, patulogin mo na lang. Mahawi na. Mama! Alis na ako. Patulogin mo na, mahawi na yan. Balik na oh. Oh, no, oh. Hindi pa nga nakabusitino yung anak niya. Pag hindi na kaya. Hindi
Hindi, may copa kasi si Adjo. Si Adjo kasi. Hindi ko alam. Tumatrowback. Palungitan ng corona. Bomba, barilin kita ng Ay, walang bakos eh. bibili ng Gatorade ah. Nagahalo eh. Pag may naghalo, meron na. Coconut milk. Ano ba? Hindi, saan mo ito? Manta. Yung coconut, saan mo binili? Makapuno. Yung naka... Yung nakabote. So, kaya sinuli Eh, ko wag sa lang akin yun, tsaka kung buksan. Siya. Nakakala ko Siya. yung ano. Oy, may... Bumili may kayo. buko. Oo. Kaso hindi ko tinutuloy. Kasi, nang yung Wala, hindi mo alala. meron na akong nabiling dalawang coconut, Ang hirap kasi bumili na. Makapulo. Di ko alam kasi kung may laman o wala. makapuno. Ilan sa broken yun? 125. Yung sa ano. Tatlo. Dalawa lang Isa pa yan, oh. Wala. Yung neto, pinakayod yung pati. Manipis masyado. Dayo ko kasi ng ano, bunda. Tulog ka na. Ang tulog na daw. Ito. Dalawa siya. Pag natulog nga yan, nakatakin mo nga eh. Nakatakin ko pag natulog. Wala kasing sojo. Sojo? Ikaw na. Pag ano na, pag ano Ano sabi mo. ba yung check-in? Ako nakasitanggera. Sogon? Oh, sino pagkataas ni Ate Mia? Si ikaw. Sino? Ako nga Maghanap ka na ng Si ikaw. Titinignan ko eh. Alam ko ikaw pa eh. Hindi, siya. Tapos si ito. Siya muna ba ako? Angelo, ikaw. Sabi ka na? Inaantok na ako. Patay na ni Ilaw. Dahil inaantok na ako, Miko. Ito kasi Miko. Yung kinakausap niya ako, sabi niya nahantok na ako, nakatingin siya sa akin. Kaya nga. Kahit di yan kita makita. Oh? Mar. Ay, paano makita? Yung ilaw kasi, yung ilaw pag kayo naman. Gusto ko nag-blight lang. Yung sinusundot mo dyan. May nakalagay bobo. Aray ko na Silang dalawa. Lamig yan. Hindi, bobo yan. Kaya nga ito, natitira lang. Awan namin. Yung family mo. Ito yung pinapigyan nila. Hindi, yung pakpak mo dito tumubo. Hindi nakakita yun eh. Lawin mo't mo. Nasabit ako siya. Sorry ko. Lawin mo. Iba pa matulog. Lawin mo. Tapos mo lumalawin. Sagsik mo wala ko. Kasi nasabit tuloy ako. Hindi ko na nasabit. Yan. Kasi papahipo ka ba sa mga... Sa hindi mo kakilala, pagkakaanggang ka na. Mo? Pag sabi pinahipo yan, katanong taduhin ka lang namin. Hindi, ito. May ano siya. May sabihin na yan. May kupal siya. Gano'n kupal. May kupal. Doc Robert. Bakit tayo may ganyan? Hindi. Doc Jella. Tangina yung ano ko, yung ugat pa ko dito. Mulagat siya eh. Hindi siya mulawin. Mulagat. Ano, maaga pa rin kasi gano'n. Kasi Mulaga. mulagat na yun. Nakadila. Mulaga. Umaga pa rin nakadila. Masarap pa tayo. Puta nga. Dahil yung ano. Hoy, Ano ba tayo? may ano Hindi po. na ano. Pag yun. Mulagat niya. Mulagat. O, kaya pa? Dilat na lang ng Sarap ako Puta nga, kala ko iinis siya na sa apat. Kala ko hindi mo na kaya. Gamit na mali. Patong ka nila. Kabel mo ni Hindi ako makaka... Sabi ngayon ni Miko. Ayaw. Siya na to ah. Si Antugay no. Yes, baby. San-san na lang nga. Ay, grabe yung Esther na yan. Grabe yung sabi. Alam mo yung sinamama, bibili ng ano, ng... Yung ano yung gami-gami na ano.
Pastillas. Hindi. Pero yung maasim na may Maasim na may gumama. Gummy bear. Pero, uod siya. Gummy worm. Yun. Sino? Siri. Tao. Ayo. Hindi. Oo. Patamis. para bang trend tayo nalulobot kapag nasasandal. Hindi, sa SM pag nasasandal sa mga kahit saan. Ang tungkol siya. Kilala na si Anjo kasi natira si Anjo sa bahay. Paano magagano mo doon? Lahat mahawi. Mahawi talaga. Hindi, maglalabas yan. Paano magagano si Esther? Sabi niya, punta tayo dun, sabi niya. Sige. Wala ko si mama, sabi niya, bibili lang pala ng gamit. Sabi niya pa, mag-yosi ka na naman. Antayin mo na lang yung mama ko doon, oh. Ang sweet naman. Naol. Mawi. Mawi. Tubig. Masalamat ka, nakamute. Nanananggi ko na. Nananawagan po ako sa mga Hindi ko na nakatulog ka na. Dito ako may isa kami. nananawagan po ako sa mga taong walang kahit na pera po dyan na Netong New Year. kasi po New Year namin wala po eh. Tapos Yung makikita. Ayaw ko nakikita. Isipin. Hindi, nagsasabi ko. Naka-stomach yung nakahan eh. O gusto mo yung natural. Oo, meron pa. Guy, microwave mo ako ng dahil. Ha? Ano ito? Microwave mo. Ayaw ko, bong palakarin. Alam mo na yung naisip ko. Tabad ako din. Tanungin mo yan, one stop nila magbas pa ako. Kahit hindi na lang yung parang mga disposable na ano. Meron po nga. Sa'yo? Oo, yun yung Saan? dun sa may, ano mo yung parang night market nila dun? Oo, sa may Ponte 16. Di ba, nandun sa may harap ng gate noon, time na yun. Basta may, nasa harap ka ng gate noon. Kasi pag bibili niya ako kay Cheche ng blue card namin. Siya yung nakikita mo ano, doon sa may San Malo. Nakikita sa palo, di naman ako. Yung nakakalabit. Yung nagmamawi na. Gago ka! Pisa mo dyan. Pakyaw! Uy, uot! Pakyaw! Pakyaw, wala ko dun. Tatay ng Neno, police. May pamaki-pakyaw. Ako yung ulon. Siya yun. Kaya ba nung pumunta ko sa Maro, bumila ko ng carbonara. Sabi niya- Sabi niya sa akin, sabi niya, mani, sabi niya, sabi niya, nagulat ako lang. Alam, sasapukin ako. Sabi ko doon ako. Netli, Diba, ha? sabi ko. Pwede ba yung Photo. Pinasasapa ako ng Sabi ko, suko. Eh, sumama ko yung t-shirt. Nilot-nilot siya. Nakita ko lang yung t-shirt ko sa daliri nito eh. Pero nakalimutan ko sa kwento. Lab, sabi ko yung nung bumalik dito. Alam mo, mag-isa ka na sabi ko, yun ang mga dalahin mo. Gusto mo lang sa mga kakalabas. Pero ano yun, anak ng pulis Oo, wala siya. Kilala talaga siya sa Hindi ko Christian yun. Pero yun, Catholic yun. pag kaya nakita mo agad na ahawakan ka palang, bigyan mo lang ng pera yung lalayo mo. Sabi nga na, ganda siya. Lagi kami sa San Malo ngayon eh. Tapos sabi ko, bumalik siya. Sabi niya, Pagka yung ginawa na ninilot-ilot ka, yung hilot niya talagang babalikan ka. pero pag babae, hindi niya hinihilot. Hindi nga, kinalpit niya lang ako sa gumanon siya. ganun. First time ko yun. Bawal kasi siya eh. Ba't sila naninilot? Baka Oo, lang. harassment. Baka lalaki. Hinilot ka? Oo, hinilot. Si Robert yung Hindi pa hinilot, hinilot. Ay, si Kikay pala yun! Si Kikay! Kaya pala sabi dyan mo ano, tuloy mo, tignan mo yung white t-shirt ko, naging itim. Si Robert Si Kikay yun! pala, ay, Oo. Ako yung sa may ang Kahit tayo. tatlo yun, galing tayo kay Ate Bia, no? Di ba na yung kwento ko? Lord. Mali talaga, mali. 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 Bakit to ano? Nat, dumumi yung t-shirt ni Robert. Yung t-shirt. Galing pa nga na yung Uniqlo. Yung pala yung tagalan kila ate. Yung pareho tayo ng t-shirt namin. Ako kaya doon, hindi may pobre na kasi ako sa baliw. Nung college ako, may nanglilinis sa akin. baliw dito? Sa lang Oo. Hindi ko Saan ang pinapabayaan? Kasi ako, nung college, ginanon niya ako. So, natakot ako. Kaya pag may baliw, natatakot na ako. May trauma ka sa mga baliw.
Oo. Pero yun naman, di yun nananakit. Talagang Pero namamak yun lang. namamakyo lang siya. Yung sabi niya. Hindi siya totally yung parang sa Pilipinas na nananakit yun, namamakyo lang. Buti nga, maganda pa Yan yun. ako. Pilipino lang din ang turo doon. Hindi ko kasi Kaya nandaro yun, yung namamakyo. Tama nga, yung baliw nga sa akin. Pilipino lang. Alam mo yun pa, Ang meron pa bubuksin pangalawa, yung kilalula. Sa Solana yun. Sa palengke, madaling na. Hoy, Nico! Wala na. Sa Solana. Kala ko ako yung baliw eh. Pwede ka. Saka ba sa ano? Ha? Sa Sa ano? Sa Bella ka lang? Meron yun. Isabela ka, di ba? Pares kami. Isabela lang. Okay. Malayo sila kasi. Nagigaraw raw kami. Malapit. Five hours. Sino? Yung 5 hours. Isabela sa Sabino. Sa Isidro. 5 hours. 5 hours. Uy, si ano pala, si Reynolds. Santiago. Marami kasi Si Reynolds na kapilito ni Lola Ems. Pama. Hindi, yung sa Isidro. Di ba si Lola Ems, Pama? Palma. Yung barangay siguro. Palma ba? Palma, hindi tama. Kaya sabi ni, kaya nung nag-transfer siya kaya, parang may time na nag-transfer siya kaya, sabi niya, bakit Palma to or Pama? Kakaliito niya daw. Palma. Binibigyan mo kaya. Yung Santiago. Kaya ang pinakasentro niya, yung gitna yung madali lang yung pagsentro. Peter, 7 ways I will end now. I'm going to sleep Pero now. kung I'm Tayo so pinilitan. sleep. 7 ways. Bye. Orlando. People in the house. Thank you so much. And Happy New Year. Oh, okay. Happy New Year. Happy New Year. Bye-bye. Yeah, bye-bye. Pero yun na. Sabi nga natin, hindi, Bye, 7 ways. Bye, Peter. Bye. Huwag mo naman babasitin. Hindi, si Ate Lily nga nagsabi kasi nga parang may trip na nagpabalito kami tapos parang may parang nagpabalito na estrodos sa pasawa. Sabi niya, Okay. pamilya ko yung sinasabi niya, Ate Lily. Ay, hindi mo siya pagkalang. Hindi ko binanggit niya. Kasi kawawa yun. Kukulit ko. College. Ako Hindi ba kayo